Barangay Love Stories. Love Stories. Ikaw kapuso, naranasan mo na bang matakot sa pag-iisa? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo. Ako nga pala si Julia. 35 years old ako nang nabuntis ako ng karelasyon kong si Peter. Mas bata siya sa akin ng 5 taon, Papa Dudut. Nareto lamang siya ng dating katrabaho ko. Nung una ay gusto ko lang ng ka-fling. Hindi kasi ako noon mahilig sa commitment. Ang gusto ko lang noon ay may pampalipas ng oras at pangtanggal ng stress sa trabaho. Samantalang si Peter naman ay gusto niya dati na maging seryoso ang namamagitan sa amin. Hindi ko po binalak na makipagrelasyon kasi hindi yun ang priority ko. Pero dahil sa isang insidente ay napilitan akong pumasok sa isang relasyon kay Peter. Naging kami after niya akong mabuntis, Papa Dudut. Hinala ko na sinadya niyang buntisin ako para pumirmi ako sa kanya. Sinabi ko sa kanya na wala akong balak magkaroon ng anak at binanggit ko rin na balak kong ipalaglag ang nabuo namin. Sinubukan niya akong pigilan at nagtagumpay siya doon, Papa Dudut. Nakumbinsi niya akong ituloy ang pagbubuntis ko. Nakumbinsi rin niya akong makipagrelasyon sa kanya. At doon ko na-realize na napapayag ako dahil nagustuhan ko na rin siya. Naramdaman ko naman kasi na mahal niya ako talaga at hindi lang katawan ko ang habol niya. Alam ko noon na bihira na sa mga nakakasalamuha kong lalaki ang katulad niya. Kaya naman sinabi kong payag na akong maging isang pamilya kami. Sa mga unang buwan ng pagbubuntis ko ay naging supportive siya, Papa Dudut. Siniguro niyang maibibigay niya sa akin lahat ng kailangan ko at ng magiging anak namin. Inalagaan niya ako ng todo at doon ko talaga naisip na tamang pumirmi na ako sa kanya. Maswerte na ako noon sa kanya, Papa Dudut. Alam ko noon na kahit na anong mangyari ay hindi niya ako papayagan, lalo na ang magiging anak naming dalawa, Papa Dudut. Hindi pa rin ako makamove on dun sa pamangkin mo kanina sa gender reveal ng baby natin. Akala porke kulay pink yung cake, strawberry flavored agad. Oo nga eh. Pasensya na ha. Nagwala pa talaga nung nalaman. Siya ba buntis? Oo nga pala. Peter, bukas samahan mo ako sa mall ha. Na naman? Paano na naman? Last week nag-mall na tayo ah. Nag-mall tayo last week kasi monthsary natin. Gusto ko lang namang mag-date tayo noon. Gusto mo na naman bang makipag-date bukas? Hindi naman. Eh bakit kailangan nating mag-mall? Bakit parang naiirita ka? Nakakapagod kasing pumunta ng mall. Tapos lalakad-lakad pa. Di ba nga kailangan kong maglakad-lakad, sabi ng doktor ko? Maglakad ka rito sa bahay. Ang dami namang space na pwede mong lakaran dito ah. Bihira na kasi tayo kung lumabas. Saka nalulungkot ako na andito lang tayo sa bahay. Wala namang masama rito sa bahay eh. Gagastos lang tayo pag nasa mall. Kahit wala tayo sa mall, kailangan nating gumastos dahil magkakaroon na tayo ng anak. Alam ko naman yon. Di mo na kailangang ulitin sa akin. Problema mo ba gastos? Kasi kung issue mo yan, ako na lang bahala. Kaya ko namang bumili ng mga kailangan natin at kailangan ng magiging anak natin. Tapos ngayon ipapamukha mo sa akin na di ko kayo kayang buhayin ng magiging anak natin. Ikaw nagsabi na gastos lang yung paglabas-labas natin. Anong gusto mong isipin ko? Ewan ko. Hindi ko alam kung anong dapat mong isipin. Tapatin mo nga ako, Peter. May problema ba? Wala. Peter, Hindi ko alam. Hindi ko alam kung kaya ko pa to. anong ibig mong sabihin? Ay, hindi ko kayang buhayin kayong mag-ina. Kaya nga sinasabi ko kanina na ako na ang bahala sa gastos, diba? Hindi lang sa gastos eh. Ano pa? Ayokong maging tatay.
Ngayon mo sasabihin yan sa akin? Hindi lilipas to. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo. Pero natakot akong sabihin kasi Ay, bukod doon, ayoko na rin maging karelasyon mo. huwag ka naman ganyan, Peter! Kung prank to, hindi nakakatuwa ah! Julia, sorry. Pero ayoko na talaga. Hindi! Naguguluhan ka lang! Siguro napagod ka kanina kaya ganyan ka mag-isip. Matulog na tayo tapos bukas wala na yan. Sigurado ako. Julia! Itulog mo lang yan. Bukas sure ako. Gusto mo na uling maging tatay. Kinabukasan ay nadatnang ko ang sarili kong mag-isa sa kama. Iniwan ako ni Peter Papadudut. Kinuha na niya lahat ng mga damit niya at nag-iwan siya ng sulat sa akin at sinabing desidido na siyang umalis sa buhay ko. Tinawagan ko siya pero hindi naman siya sumasagot. Nakiusap ako sa mga kamag-anak niya na tulungan ako sa kanya at nahanap ko naman siya sa tulong nila Papadudut. Kinausap ko siya at pinapauwi na sa bahay pero ayaw na niya. Umuwi ako noon na mag-isa at iniyak ko ang lahat. Ilang beses akong nakiusap sa kanya na makipagbalikan na lahat ng yon noong binitawan ako ni Peter. Hindi ko na nakilala pa ang sarili ko mula nang iniwanan niya ako. Napabayaan ko ang trabaho ko Papadudut. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko noon kaya nag-resign na lamang ako. Nagkulong ako sa bahay at walang ibang nilapitang tao. Nagkasakit ako at halos makuna na ako noon dahil sa lungkot at stress. Nung hindi ko na kinaya pa ang sitwasyon ko ay nilapitan ko na ang best friend ko. Ang baklang best friend ko na si Julio. Kaedad ko rin at ka-birthday pa. Hindi ko sana siya gustong lapitan noon dahil pagagalitan niya lamang ako pero na-realize kong baka kailangan ko na ngayon para matauhan ako. Pinagdarasal ko pa rin kasi noon na magkabalikan pa kami ni Peter kahit na alam kong alanganin na. Pinuntahan ko siya sa kondo niya at doon pa lamang ay naramdaman na niyang may problema na ako. Mas kilala pa ako noon ni Julio kesa sa sarili kong pamilya kaya siya ang nilapitan ko. Kasi alam ko noon na maiintindihan niya ako sa mga desisyon ko. Pasensya ka na kung ikaw tong nilapitan ko ha. Hindi ko na kasi alam gagawin ko eh. Nagtatak. Ang lungkot-lungkot ko. Ang lalari naman kasi buntis ka. Mas emosyonal, mas hormonal. Mahal ko lang talaga si Peter. Yan din. Anong gagawin ko para bumalik siya? Huwag mo nang pabalikin. Paano kung ipalaglag ko na itong nasa tiyan ko? Hoy, huwag kang ganyan. May pa-gender reveal pa kayo nung nakaraan tapos ipapalaglag mo lang. Ituloy mo na yan. Ang laki na rin ang ginastos mo. Wala akong pakialam sa gastos. Gusto ko lang bumalik si Peter sa akin. Bukod sa mahal mo siya, bakit gusto mo pa siyang bumalik sa'yo? Hindi ko alam. Siguro natatakot ako. Hindi ko to kayang mag-isa. Girl, ang dami mo nang nagawang bagay ng mag-isa. Bakit niyo pa iisipin hindi mo kaya? Kasi yun naman ang totoo. Sinasabi mo lang yan. Kaya mo yan. Hindi ko kaya. Ano bang hindi mo maintindihan? O bakit sa akin ka nagagalit? Ako bang nang iwan sa'yo? Chararat nito! Sorry, emosyonal lang. Huwag kang gumaya kay Peter. Huwag mong talikuran ang pagiging magulang mo dahil lang sa takot. Hindi ko talaga kaya, Julio. Ano ka ba naman? Ikaw yung naging nanay sa mga nakababata mong kapatid nun. Kayang-kaya mo na yun ngayon. Ay, umalis ka na lang sa tinitiran mo ngayon. Yan ang solusyon mo sa problema ko? Ang mawalan ako ng bahay? Hindi pa kasi ako tapos bakla. Ang ibig ko sabihin, dito ka na lang tumira sa akin.
Ako lang naman mag-isa rito. Paano yung mga boylet mo? Di doon na lang kami sa kanila. Hindi ba ako makakasagabal sa'yo? Naalala mo ba nung broken ako dati dahil kay Kevin? Pinalayas na ako sa apartment namin dahil may bago na siya noon, di ba? O sino sumalo sa akin? Walang iba kundi ikaw. Alam ko kasing kailangan mo ko nun eh. At alam ko kailangan mo naman ako ngayon. Sabihin mo lang kung may lakad ka ngayon. Baka kailangan ko nang umalis dito kasi may pupuntahan ka pa. Kung talagang di mo kaya mag-isa, sasamahan kita. Di mo ba ako iiwan? Iiwan ka ng lahat, pero ako, hindi. Ganyan din naman yung sinabi ni Peter eh. Nasan siya ngayon? Huwag mo nga ako igaya sa kanya. Huwag mo ipasa sa akin yung trust issues mo, ha? Mas lalaki ka pa kaysa sa kanya. Sabi nga sa kanta, di ba? Minsan, mas lalaki pa sa lalaki ang bakla. Wala nang tatay to magiging anak ko. Ano bang wala? Ano tawag mo sa akin? Gusto mo maging ina eh. Palit na lang tayo ng role. Mukhang mas kaya ko maging ina kesa sa'yo. Thank you, bakla. Wala yun. O sige na, dito ka na matulog tapos bukas, sasamahan kita maghakot ang mga gamit mo. Naging matalik ding magkaibigan ang mga nanay namin ni Julio, Papa Dudut. Noong nabubuhay pa sila ay halos hindi sila mapaghiwalay. Sabay nga rin nila kaming pinanganak ni Julio at naging magkumare sila at pinaglapit pa ang mga pangalan naming dalawa, Julio at Julia. Para na nga kaming kambal noon pero sa magkaibang matres nga lamang. Sinanay kami ng mga nanay namin ni Julio na magkasama at lumaki kaming dalawa na parang magkapatid ang turingan. Lagi kaming magkasama noon hanggang sa pagtanda. Inisip nga rin ng mga nanay namin na ipapakasal kaming dalawa pero hindi yun natuloy dahil lalaki rin pala ang gusto ni Julio. Kaya naman sinabi ng mga nanay namin na babawi na lamang daw sa magiging apo nila. Yun nga lang ay pareho ding hindi rin inabot ng mga nanay namin ang mga magiging apo nila dahil sabay din silang namatay dahil sa isang aksidente. Sa pagkamatay noon ng mga nanay namin ay mas lalo kami naging close ni Julio. Kinapitan namin ang isa't isa sa mga panahong nangungulila kami sa tulong. Hindi nagbago ang turing namin sa isa't isa kahit marami na ang nagbago sa direksyon ng buhay namin. Lalo na noong nabuntis ako. Mas lalo kaming pinaglapit ng pagkakataon at naisip ko nga na baka paraan yon na mga nanay namin sa kabilang buhay para ipilit na maging kami ni Julio. Napag-usapan na nga rin namin yon at hindi naman namin isinara ang posibilidad na kapag pareho na kaming matanda at single ay baka kami na rin ang magsama. Papa Dudut, hindi ko noon kayang mawala sa buhay ko si Julio dahil siya ang nagsilbing pader ko sa mga panahong pakiramdam ko ay itinutumba na ako ng mga pagsubok. Siya ang nagsilbing taga-salo ng mga problema ko. Kahit na hindi naman niya yon kailangan gawin ay ginawa pa rin niya dahil itinuring na niya akong parte ng buhay niya. Ganon din siya sa akin, Papa Dudut. Nangako ako sa sarili ko na kapag ako naman ang kailangan niya, ay nariyan ako palagi sa katabi niya at handang umagapay sa oras na kailangan niya ng kaibigan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Isang linggo nga after nang naging pag-uusap namin ay lumipat na ako sa kondo ng kaibigan ko. Nahiya nga ako dahil halos sinakop na ng mga gamit ko ang buong kondo niya. Lalo na yung cabinet niya na puro damit ko na lamang ang nakalagay. Hindi naman siya nagreklamo at binilahan pa ako ng isang cabinet para naman daw sa magiging anak ko. Pinanindigan niya ang sinasabi niyang magiging ama siya ng anak ko. Hindi ko noon maipaliwanag ang saya dahil meron pala talagang taong katulad ni Julio na handang saluhin ang binitawan ng iba. Marami ring adjustment noon si Julio lalo na sa kanyang social life dahil sa akin. Hindi na siya umiinom noon at nagyoyosi para hindi makaapekto sa pagbubuntis ko. Hindi na rin siya pumaparty pa tulad noong dati dahil gusto niyang mabantayan ako oras na kailanganin ko siya.
Noong nakapanganak na nga ako ay mas lalo pa niyang pinakita sa akin na gusto niyang maging ama sa anak ko. Siya na rin Papa Dudut ang bumili ng mga gamit at ibang kailangan ng baby ko. Hindi pa kasi ako nakahanap ng trabaho. Agay yung ginawa kong pag-aalaga naman sa kanya. Oh, bakit ka umiiyak? Ano nangyari? Ang ganda kasi nitong binili mong kumot ni baby. Ang lambot. Bakit iniiyak mo kung maganda? Hindi ko alam. Gusto ko lang umiyak. Kahapon lang iniyakan mo yung bagong linis na oven toaster. Tapos ngayon? Ay, ewan ko sa'yo. Baka bukas, iyakan mo na yung dishwashing liquid, ha? Iniyakan ko na yun last week eh. Sayang naman, di ko naabutan. Oh, bakit? Naawa ako sa'yo kasi di mo naabutang iniyakan ko yung dishwashing liquid. Tawagan mo kasi ako next time kapag iiyakan mo na yung mga gamit dito sa bahay. O, yung frying pan, naiyakan mo na ba? Gusto ko makita. Next time. Tapos tatawa ka dyan? Grabe yung hormones yan, Julia, ha? Hindi ko na talaga alam tong nangyayari sa katawan ko. Huwag ka na masyadong umiyak dyan at baka magising si baby. Mamaya, magkompetensya na naman kayo sa palakasan ng iyak. Ako na naman to kawawa. Mahimbing na yung tulog niya. O siya, kung gano'n naman pala, magtulungan na tayo mag-ayos ng kalat dito bago pa siya magising. Ako nang bahala maglinis. Maligo ka na. Mamaya na ako maliligo after maglinis. Hindi na bakla. Okay na. Kaya ko na to. Bakit ba ayaw mo magpatulong, ha? Kaya ko naman kasi. Napagod ka mag-alaga kay baby kanina, tapos ngayon mag-aayos ka pa? Hindi magandang bugbugin mo yung sarili mo sa pagod. Baka mahawa mo si baby sa pagod. Nakapagpahinga naman ako kahit papano. Ah, hindi. Mas lalo tuloy ako nagwo-worry kay baby. Ako nang bahala rito sa kalat. Pumunta ka na sa kwarto. Bantayan mo na lang si baby. Hindi, tutulungan na kita bakla. Ang kulit naman, Bex! Napagod ka rin kasing magtrabaho kanina. Ano bang napagod nag-Facebook lang ako buong shift ko? Ang dami kong in-add na boys, ha? Loka ka talaga? Nakonsensya lang ako sa wala. Bakit ka naman makokonsensya? Eh kasi ikaw tang bumubuhay sa amin ni baby. Itong pag-aayos na lang ng kondo mo yung natutulong ko. Ang laking bagay na nga sa akin na nalilinis mo tong kondo natin eh. Kondo mo. Kondo natin. Gusto ko lang namang makatulong kahit konti. Sabi ko nga sa'yo, ang laking bagay na nung pag-aasikaso mo sa kondo. Hindi ko na kailangan kumuha ng kasambahay. Nakatipid tuloy ako. Paano bang nakatipid ang laki na ng nagastos mo kay baby? Feeling ko hindi ko siya ginagastusan. Di ko naman ramdam. O edi ikaw na tong busog ang bank account. Gaga, hindi ko lang maramdaman na gumagastos ako ng malaki kasi natutuwa ako kapag naibibigay ko yung kailangan ni baby. Bakla, O ano yun? gawa na tayo ng baby. Ew! Baklang to? Kilabutan ka nga sa sinasabi mo? Eh kasi mukhang nai-enjoy mong maging daddy. Panindigan na natin. Tumigil ka kung ayaw mo pakuluan ko yung matris mo para hindi na gumana. Ang harsh mo naman kay mommy. Family planning, bakla. Tama na isang baby. Ay, tumatawag yung inorderan ko ng damit ni baby. Sagutin ko lang ah. Sige, sagutin mo na. Puntahan ko lang si baby. Namiss ko bigla eh. Peter naman! Sabi ko sa'yo mamaya ka na tumawag, di ba? Namiss ko kasi kayo ni baby. Baka pwedeng mag-video call tayo ngayon. Gusto ko kayong makita. Hindi pwede. Kasama ni Julio si baby. Magkita na lang tayo bukas habang nasa work siya. Oo na. Sige na, bye. Hindi alam noon ni Julio na may communication na ulit kami ni Peter. Hindi ko sinabi sa kanya kasi alam kong magagalit siya.
Wala naman po akong balak itago noon habang buhay yung pagkikita namin ni Peter pero wala pa kasi akong lakas ng loob para sabihin kay Julio ang lahat. Malaki ang naging galit ni Julio kay Peter dahil sa pag-aabandona sa aming mag-ina kaya alam kong hindi niya gustong makita na lumapit pa sa akin si Peter. Kaya naman nung time na nagparamdam muli si Peter sa akin ay nilihim ko yon, Papa Dudut. Nangyari ang lahat 1 buwan bago ako manganak. Tinawagan ako ni Peter at sinabing nagsisisi na siya sa ginawa niyang pag-iwan sa akin. Nakipagbalikan siya sa akin pero nagmatigas ako. Sinabi ko lahat ng masasakit na salita kay Peter pero tinanggap niya lamang yon. Ilang beses siyang nagmakaawang magkabalikan kami pero tinanggihan ko. Sinaktan niya ako noon kaya hindi ko na siya balak pabalikin pa sa buhay namin ang magiging baby ko. Yun nga lang noong time na nakapanganak na ako ay doon ako naging marupok. Sinagot ko ang tawag niya at sinabing nakapanganak na ako. Na-feel kong kailangan ko siyang muli sa buhay ko. Kaya naman lihim kaming nagkabalikan. Nagkikita kami kapag umaalis noon si Julio sa bahay at nagpupunta noon sa kondo si Peter para dalawin kami ng baby namin. Walang naging clue si Julio sa nangyayari sa amin ni Peter at natatakot ako kapag nalaman na niya. Lalo na't gusto na noon ni Peter na magsama na ulit kaming dalawa. Ilang beses niya akong pinilit na iwan ko na raw si Julio para magsama na kaming pamilya. Aminado ako noon na gusto ko nang makasama si Peter para bumuo na kami ng pamilya. Pero noong time na walang-wala ako ay si Julio ang naging pamilya ko. Kanina pa ako kumakatok dito. Siniguro ko munang nakalayo na talaga si Julio dito sa kondo. Lika na, pasok ka. Anong oras ang balik niya? Di siya makakauwi agad, may pinapatapos daw yung boss niya. So pwede ako mag-extend ng stay ko rito? Hindi pwede. Umalis ka pa rin mamayang 6:00 ng gabi. Gusto ko pa kayong makasama ni baby. Pasalamat ka nga tumaabot ka ng ganung oras eh. Ang gusto ko, araw-araw ko kayong makasama. Oras-oras. Alam mo namang hindi pwede yan. Bakit hindi pwede? Pamilya tayo. Baka nakakalimutan mong iniwan mo ko noon. Hanggang kailan ko ba dapat pagsisiyan yan? Habang buhay. Alam kong nagpatalo ako nun sa takot. Pinagsisiyan ko yun. Marami akong sinayang na araw. Kaya di ko nasubaybayin yung paglaki ng tiyan mo. Tapos ngayon magsisisi ka? Ilang beses kitang pinilit na wag akong iwan, di ba? Sorry talaga. Muntik ko nang ipalaglag si baby dahil sa desperado na akong bumalik ka. At nagpapasalamat akong di mo tinuloy. Mabuti nga't pinayuhan ako ni Julio. Kung hindi, ang laking pagsisisi ko siguro ngayon. Puro na lang si Julio. At bakit hindi? Paalala ko lang sa'yo kasi baka nakalimutan mo. Siya ang sumalo sa akin nung binitiwan mo ko. Nakakainis lang kasi na puro siya ang bida sa mata mo. Samantalang ako naman ang tumulong sa'yo para makabuo ng bata. Excuse me? Sorry, mali yung nasabi ko. Nadala lang ako ng emosyon. Pasensya na. Dapat ka ako yung nagpadala sa emosyon nun, Peter eh. Pero tinalo mo pa ako. Huwag na tayong mag-away, please. Pumunta ako rito para makita kayong mag-ina ko. Para mawala ang stress ko. Tapos gagamitin mo lang kaming pangtanggal ng stress mo, ganon? Hindi naman sa ganun. Tama nga si Julio. Ayan, puro Julio ka na naman. Yang boses mo, magigising si baby. Umalis ka na rito. At bakit? Magsama na tayo. Ayusin natin to. Ayusin yung nasira mo? Isisi mo na sa akin habang buhay yung pag-iwan ko sa'yo noon. Pero gusto kitang makasama ulit. Lalo na si baby. Sana dati mo pa na-realize yan. Please, Julia. Bigyan mo naman ng chance na magkaroon ng buong pamilya ang baby natin. Di ba dapat ikaw ang nakapag-isip niya nung una pa lang? Tatanggapin ko lahat ng paninisi mo. Alam kong kasalanan ko talaga. Kaya nga ako nandito kasi gusto kong bumawi. Julia, natuto na ako. Alam ko na kung anong kailangan ko. Kayo ni baby. Kayo lang ang kailangan ko. Talaga lang ha? Tapos sa susunod kapag natakot ka uli, iiwan mo uli kami. Hindi na mauulit yun. Wow, ang confident naman masyado. Oo, kasi alam kong mahal kita.
Ikaw, mahal mo ba ako? Hindi ako nakasagot sa tanong ni Peter dahil aminado kong mahal ko pa rin siya at yon ang totoo. Kahit gaano kalaki ang naging galit ko sa kanya ay hindi pa rin mawala sa puso ko na mahalin siya. Papadudot niyakap ako niya at doon ay nanghina na naman ako. May nangyari nga sa amin ang araw na yon. Doon ko mas lalong naramdaman na kailangan ko siya sa buhay ko. Sinabi ko sa kanya na bigyan niya ako ng oras para makapag-isip. Sinabi ko sa kanya na hindi biro ang iwan agad si Julio after na mga tinulong niya sa akin. Nainis si Peter dahil panay ang banggit ko sa pangalan ni Julio at ilang beses kong dinipensahan si Julio kay Peter pero hindi yon umepekto. Naramdaman kong nagsiselos lamang si Peter kaya ganon ang galit niya kapag pinupuri ko si Julio. Sa kakilala ko si Peter, papadudot. Alam kong hindi niya nagustuhan kahit minsan si Julio at malaki ang issue ni Peter noon sa mga bakla dahil minsan ay namolesta siya ng tiyuhin niyang bakla. Kaya inunawa ko na lamang siya. Ipinagpatuloy namin ang pagkikita ni Peter ng palihim. Patuloy din na may nangyayari sa amin sa kondo ni Julio. Nahirapan akong mag-decide kahit na ilang beses na akong kinunit ni Peter. Inanda na nga niya ang apartment niya para sa pagtira namin na mag-ina. At ilang beses kong sinubukang ilihis ang usapan tungkol sa pag-alis ko sa kondo ni Julio kapag magkausap kami ni Peter. Papadudot, mahal ko at gusto ko noon na makasama si Peter sa iisang bahay pero nag-aalala ako para kay Julio. Napamahal na rin siya kay baby kaya alam kong masakit yon kapag umalis kami. Bukod pa doon ay nangako ko kay Julio na hindi na ako babalik pa kay Peter kahit na ano ang mangyari. Naalala ko pang sinabi ni Julio na kapag bumalik ako kay Peter ay kakalimutan na raw niya ako. Nung una'y kampante naman akong matutupad ko ang pinangako ko pero nang bumalik muli si Peter sa buhay ko ay nakalimutan ko naman lahat ng mga sinabi ko noon sa kanya ng panahong yon, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Timbang ko ang gagawin kong desisyon. Mas nanalo si Julio sa sitwasyon ko. Kaya sinabi ko kay Peter na hindi na ako babalik pa sa kanya. Umiyak si Peter nung sinabi kong ayaw ko nang magkita pa kami at nang makaawa siyang huwag ko raw siyang iwanan. Nagmatigas ako at pinalis siya sa kondo noong dinalaw niya ako ni baby. Hindi siya kumalas sa pagkakayakap sa akin noon, papadudot. Sinabi niyang hindi na niya kayang mawala ako sa pangalawang pagkakataon. Pinilit ko siyang umalis pero nagkulong siya sa kwarto kasama si baby. Naiyak na lamang ako dahil kahit ako ay nahirapan sa desisyon ko. Noong kumalma na si Peter ay pinapasok na niya ako sa kwarto at hawak niya noon si baby at doon ako naiyak. Hindi ko alam kung dala lang ba ng hormones ko o talagang gusto kong maging pamilya kami ni Peter muli. May nangyari ulit sa amin, papadudot. After noon ay umalis na siya ng walang paalam. Naiyak ako noong pagkagising ko at wala na si Peter sa tabi ko. Tinawagan ko siya para pabalikin siya sa kondo habang wala pa si Julio. Tinanggihan niya ako at sinabing mas magandang araw ata na magkahiwalay na kaming dalawa. Kinulit ko siyang bumalik at ginawa naman niya at nag-usap kami ng masinsinan sa naging desisyon ko. Bago gumabi ay umalis na siya ng kondo dahil pabalik na rin noon si Julio. Napaagang uwi ni Julio dahil na-miss daw niya si baby at nakonsensya ako, papadudot. Nahirapan na akong bitawan sina Peter at Julio dahil pareho silang mahalaga sa buhay ko. Pero alam ko noon na kailangan ko nang mag-decide. Lumipas pa nga ang 3 araw at nabuo na ang isang desisyon na gusto ko at kailangan ko nang panindigan. Napatulog ko na si baby. Mas kaya mo talaga siyang patulugin kaysa sa akin, no? Kasi ako naman yung totoong nanay niya. Mukha naman. Okay ka lang ba, girl? Oo naman, bakit?
Kanina ka pa maputla eh. Puyat lang to. Alam mo namang ilang araw na akong pinapahirapan ni baby sa gabi. Ang hilig kasing matulog ni baby sa tanghali eh. Ayan tuloy, ang active sa gabi. Oo nga eh. Bakla, nag-worry na ako sa'yo ha. Bibili ako ng vitamins mo para sa dugo. Nakausap mo na ba yung OB-GYN mo kung anong pwede sa'yo? Puntahan ko siya bukas. Samahan kita. Day off ko naman saka... Oy! Julia, ba't bigla ka tumakbo? Oh! Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit nagsusuka ka? May nakain lang ako, hindi maganda. Tara na sa ospital. Baka kung ano na yan. Wala to. Julia, huwag matigas ang ulo. Julio, I'm sorry. Bakit? Buntis ako. Buntis? Paano? Sorry. Ano bang dapat ikasorry mo, bakla? Padadagdagan na ako ng baby. Sana baby boy naman ngayon. Julio. Teka, hindi naman ako ang ama niyan, no? Bakla, ginapa mo ba ako? Yung totoo. I'm sorry. So, sa akin yan? OMG, nanay nakes! Hindi. Ay, akala ko naman... Kay Peter. Ano? I'm sorry, Julio. Kay Peter? Nagpabuntis ka na naman kay Peter? Paano? Hindi ko sinasadya. Hindi sinasadyang ano? Magpabuntis sa lalaki ng iwan sa'yo? Nagsisi na raw siya. Kaya tumihaya ka ulit. Hindi ko naman alam na mabubuntis ako. Gawa ba sa buhangin niyang utak mo, girl? Tumihaya ka nga, di ba? Malamang mabubuntis ka. Julio. Julia naman! Alam mo kung anong ginawa sa'yo ng lalaking yung dati. Alam ko. Hindi ko naman yun nakakalimutan. Eh bakit hinayaan mo siya bumalik? Ganyan ka na ba katanga? Sobra ka naman magsalita. Ikaw ang sobra! Hindi ka na naman nag-iisip! Tapos ngayon, ano mangyayari? Ipapaako mo na naman sa akin yung bagong responsibilidad ng lalaking yon? Sinabi ko pag ipapaako ko sa'yo. Hindi ko siya ipapaako sa'yo. Ako nang bubuhay sa mga anak ko. Ah, talaga? Kaya mo na? Hindi mo nga kayang buhayin yung panganay mo eh, tapos magdadagdag ka pa ng isa? Ganyan na ba kalitan tingin mo sa akin? Oo! At kasalanan mo kung bakit! Kung hindi ka naman kasi tanga, Huwag ha? kang mag-alala. Hindi na ako aasa ng tulong sa'yo. Kami na ni Peter ang bahalang bumuhay sa mga anak namin. Ah, talagang desidido kang bumalik sa lalaking yon? Oo! Ang tanga mo talaga! Tanga na akong tanga. Pero gagawin ko to para sa pamilya ko. At ako, hindi ba ako naging pamilya para sa iyo? Hindi ko naramdamang pamilya ko noon si Julio dahil sa masasakit na sinabi niya sa akin. Alam kong nakapagsalita lamang siya ng hindi maganda dahil sa galit niya. Nadala na rin ako ng emosyon ko kaya hindi ko kaagad na proseso lahat ng sinabi ko. Nag-decide po akong umalis na lamang kaagad sa kondo ni Julio at hindi naman niya ako pinigilan. Inayaan niya akong hakutin ang mga gamit ko at hindi naman ako humiling na tulungan niya ako dahil nasaling na niya ang pride ko. Naramdaman ko ang panliliit dahil sa mga sinabi niya. Alam ko naging dependent ako sa kanya pero hindi naman sana niya pinaramdam sa akin na pabigat ako sa buhay niya. Sinundo ako ni Peter noon sa labas ng kondo ni Julio at hindi ko na pinapunta pa sa loob ng kondo si Peter dahil baka magpang-abot lamang silang dalawa. Nagsama na kami ni Peter after kong umalis sa kondo ni Julio. Hindi na muling nagparamdam sa akin si Julio at nalungkot ako dahil aminado kong namiss ko siyang kasama. Lalo na noong time na malapit na akong manganak, Papa Dudut. Bigla ko naalala yung pag-aalala niya sa akin noong nanganak ako sa panganay ko. Hindi ko naman siya magawang tawagan noon dahil na rin sa pride at hiya. Mabilis lang na lumipas ang mga buwan at nakapanganak na ako. Hindi ko na inaasahan pang dadalaw sa akin si Julio. Tinanggap ko na noon na sarado na siyang chapter sa buhay ko. Pero laking gulat ko na lamang nang pinuntahan niya ako sa ospital isang araw after kong manganak.
binalita pala ng kapatid ko sa kanya na nanganak na ako. Nagbaba siya ng pride at pinuntahan ako. Hindi ko man maamin noon, Papa Dudut, pero ang saya ko. Naiyak na ako noon pero pinigilan ko na lamang dahil na rin sa pride na nararamdaman ko. Kumusta ka? Ito, ayos lang. Kumusta yung tahi mo? Yung tahi ko talaga ang kinukumusta mo. Hindi ko alam ang sasabihin eh. Ako rin naman. Nanibago lang ako. Ngayon lang ulit kita nakaharap after nung Away natin. ikaw naman kasi eh. Oh, bakit ako? Ikaw kaya itong nagalit bigla. Sino bang hindi magagalit? Nagpabuntis ka na naman. Ano ka, pusa sa bubungan? Akala ko ba masaya ka nung nalaman mong buntis ako? Nung hindi ko pa alam na si Peter yung ama, mas gusto ko pang ginapang mo na lang ako kaysa nagpabuntis ka sa tukmol na yon. Dahan-dahan naman. Tatay pa rin yun ng mga anak ko. Ay, wala akong pakialam. Kung pumunta ka rito para awayin ako, please, preno muna. Baka bumuka yung tahi ko dahil sa'yo. Bibili ako ng sinulid at karayom doon sa store sa labas. Ako na magtatahi ulit. Kunin mo yung pink na sinulid Favorite color ko yon. At favorite mo naman magpabuntis kay Peter. Ayan ka na naman eh. Sorry, hindi pa rin ako makamove on sa galit ko sa kanya eh. Patawarin mo na siya. Ako nga napatawad ko na eh. Napatawad ko na siya noon sa nagawa niya sa'yo. Oo bakit galit ka pa rin sa kanya ngayon? Kasi kinuha niya kayo ni baby sa akin. Julio. Alam ko mas may karapatan siya sa inyo dahil siya ang ama ng mga bata pero ako'y naging ama sa panganay mo nung nawala siya. At habang buhay kong ipagpapasalamat yon. Pero ganun talaga. Dapat kong tanggapin na mas kailangan mong piliin siya kasi alam mo na, kayo naman yung nakabuo. Ako lang naman to sumalo. Hindi ko naman siya pinili. Ha? Wala naman akong balak bumalik sa kanya. Oo, nung una gusto ko. Pero naalala ko nung iniwan niya ako. Paano kung bumalik ako sa kanya tapos iwan niya ako uli? Mas magiging masakit yun sa akin lalo't nakasama na niya yung anak namin. Eh bakit pinaglaban mo siya nun sa akin? Bakla naman, ang sasakit ng mga sinabi mo sa akin. Lumaban lang ako sa'yo. So talagang hindi ka bumalik sa kanya? After kong umalis sa kondo mo, nakitira muna ako sa kanya. Nung nakahanap na ako ng matitiran ko, umalis na rin ako. Hinayaan ka niyang umalis? Wala rin naman siyang magagawa. Saka bago mo pa nalaman yung tungkol sa amin, sinabi ko na sa kanya na di na ako babalik sa kanya. Ikaw yung pinili ko, bakla, pero inaway mo ko. Eh sorry, kala ko naman kasi… Nagpapadala ka kasi lagi sa emosyon. Ay, ako ba talaga? Eh sino ba yung nabuntis ulit kahit wala pang 1 year yung panganay niya? Ha? Hindi emosyon yun. Ano yun? Box, bumalik ka na sa kondo. Magtulungan tayo ulit. Bakla, hindi na. Okay na. Eh paano ka? Anong paano ko? 2 na ang baby mo. Kailangan mo ng tulong. Ako ang dahilan kung bakit may 2 akong anak na magkasunod ngayon. Kailangan kong panindigan to. Pwede mo naman panindigan habang nagpapatulong, di ba? Sabi mo nga dati, marami akong kinayang mag-isa, di ba? Yung pagiging ina pa kaya? Nakaka-proud naman. Sure na ba yan? Sure na ako. Pero kung kailangan mo ng tulong, nandito lang ako. Pamilya mo ako. Pinanindigan kong mag-isa ang pagiging ina. Nahirapan ako noong simula at aminado naman ako doon pero kinaya ko ang lahat dahil nakita kong lakas ang mga anak ko. Nakapaghanap na rin po ako ng home base na trabaho. Pinagsabay ko ang pagiging ina at pagiging empleyado hanggang sa nasanay na ako. Malaking achievement yon sa akin dahil bumalik nang muli ang dating Julia na strong and independent. Nakakatuwa na hindi ko inakalang makakayanan ko yon ng mag-isa lalo't 2 anghel na ang nakaasa sa akin. Sila pa nga naging inspirasyon ko para ipagpatuloy ang pagsusumikap hanggang sa nakaipon na ako noon at nakalipat pa sa mas maganda at mas malaking tirahan.
Nakayanan ko na rin makabayad ng yaya para sa mga anak ko at nabawasan kahit papaano ang load ng hirap sa akin noon. Tinulungan pa rin naman ako ni Peter at Julio, lalong-lalo na si Julio. Sinisigurado niyang may malalapitan ako oras na kailanganin ko ng tulong. Bawat tawag ko noon ay sinasagot niya kahit alanganin pa ang oras. Nagkapatawaran na kami sa mga hindi magagandang sinabi namin sa isa't isa. Madali lang noon ang magpatawa dahil malaki ang pagmamahal namin sa bawat isa. Sa ngayon po, Papa Dudut, ay wala pa rin akong karelasyon dahil mas gusto kong ituon muna ang oras ko sa mga anak ko. Nag-ibang bansa na rin si Peter para mas malaki ang maisustento niya noon sa mga anak namin. Habang si Julio naman ay nagkaroon na ng bagong karelasyon na isang single dad. Natuwa ako dahil parang may anak na ulit siya sa katauhan ng anak ng bago niyang karelasyon. Masaya ako sa tinakbo ng buhay namin after ng mga naging gulo, Papa Dudut. Maraming salamat sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay, Julia. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming naghahangad na makatagpo ng tunay na pag-ibig. Akala kasi natin doon tayo tunay na magiging masaya. Pero ang totoo ay pwede tayong maging masaya kahit pagdating sa buhay, nag-iisa ka. Ikaw, kapuso, handa ka bang isakripisyo ang pangarap mo para sa taong mahal mo? Dear Papa Dudut, minsan nakala po natin love life ang sagot sa malungkot nating buhay. Kasi hindi ba naniniwala tayo na happy ending palagi ang kasunod ng kwentong pag-iibigan? Yung happy ending na panghabang buhay, pero hindi naman lahat ng love story ay may happy ending. Hindi lahat ng magkasintahan nagkakatuluyan at nagiging masaya sa huli. At hindi rin lahat ng tao ay naghahangad ng pag-ibig para maging masaya sila. Kaya naman gusto kong ibahagi itong sarili kong kwento na hindi lang tungkol sa pag-ibig. Kung hindi sa buhay ko na alam kong makapag-iiwan ng malaking aral sa ating mga kabarangay. Papa Dudut, ako nga pala si Maya, isa sa mga kaibigan ni Jaira na promotor sa pagpapadala ng sulat namin sa inyo. Sa kanya kasi nanggaling ang ideya na gumawa kami ng sulat para maibahagi sa inyong mga tagapakinig. 35 years old na nga pala ako at nagtatrabaho ngayon sa isang furniture store dito sa Maynila. Matagal din akong nagtrabaho noon sa abroad pero palagi pa rin akong nakasubaybay sa inyong programang Barangay Love Stories na madalas ay pinapakinggan ko online. Laking probinsya nga pala ako, Papa Dudut, hindi rin magaan ang buhay na kinamulatan ko noon. Labandera si nanay at basorero naman ang tatay ko. Kaya mataas talaga ang pangarap ko dahil ayokong panghabang buhay akong mabuhay sa hirap. Mabuti na lamang at may isang pinsan si nanay na natuwa sa akin noong dumalaw ito sa bahay namin. Narinig kasi niya ang mga pangarap ko at kasama na nga doon ay ang makatungtong at makapagtapos ng kolehiyo. Kaya naman nang makagraduate ako ng high school, ang tita ko na rin na yon ang tumulong sa akin para makapagpatuloy ako ng pag-aaral ng kolehiyo sa Maynila. Tumira ako sa bahay ng anak niya na malapit lang sa isang university na pinapasukan ko noon, Papa Dudut.
Grabe, nagugutom na ako. Kaya lang, sakto na lang napamasahe tong pera ko. Sa bahay na lang siguro ako kakain para hindi ko na magastos to. Kaya lang, kumakalam na talaga yung sikmura ko eh. Medyo nahihilo na rin ako. Makapaglakad nga muna para makaupo ako dun sa bandaron. Naku, Ano ba yan? pasensya na ha. Tumingin ka naman sa nilalakaran mo. Muntik na ako matumba ng dahil sa'yo. Oo nga, miss. Mag-ingat ka kasi muntik ko na rin mabitawan tong cellphone ko. Pasensya na talaga kayo. Medyo nahilo kasi ako kaya hindi ko masyadong nakita ng maayos ang nilalakaran ko. Teka, ayos ka lang ba? Oo. Parang namumutla ka. Mabuti pa alalayan ka na naming makapaglakad hanggang doon para makaupo ka. Hindi na. Okay lang talaga ako. Hindi. Aalalayan ka na namin kasi parang matutumba ka na. Jaira, alalayan mo yung isang braso niya. Doon tayo pumunta sa waiting shed paglabas ng gate. Sige. Oh, dahan-dahan ah. Oh, okay ka lang ba? Kaya? Salamat ha. O yan. Ayan. Maayos na bang pakiramdam mo ngayong nakaupo na tayo dito sa may waiting shed? Ay. Oo. Salamat ulit sa inyo. Wala yun. Ano bang nangyari at medyo namumutla ka? Tapos nahihilo ka pa. Wala namang nangyari. Ano lang kasi. Ano? May sakit ka ba kaya bigla ka na lang nahilo? Wala. Wala akong sakit. Pero ang totoo kasi, hindi pa kasi ako kumakain ng tanghalian kaya medyo nahihilo na ako. Tinapay lang din tsaka kape yung kinain ko kaninang umaga bago ako umalis ng bahay. Naku, talagang mahihilo ka niyan sa gutom. Teka, eto, may burger ako dito. Tinake out ko sa kinainan naming fast food ni Jaira kanina. Meron naman akong bottled calamansi juice dito. Hindi ko pa naiinuman to. Para may panulak ka dyan sa burger na kakainin mo. Ito oh, kunin mo. Naku, wag na. Salamat na lang. Kunin mo na to. Kasi baka mamaya mas mahilo ka pa kapag hindi mo kinain tong burger. Nakakahiya kasi. Ano ka ba? Huwag kang mahiya. Wala ka namang ginagawang masama. Kunin mo na to. Sige, salamat ha. Ako nga pala si Jaira. Ito naman si Phoebe. Maya ang pangalan ko. Uy, salamat ulit dito sa binigay niyo sa akin ni Phoebe ha. Wala yun. Ang mahalaga, maging okay na ang pakiramdam mo. Kainin mo na yung burger. Sige. Malapit lang ba dito yung bahay nyo? Medyo malapit lang pero sasakay pa ako ng isang jeep. Kaya hindi rin ako nakapagtanghalian kasi sakto lang tong pamasahe ko dito eh. Ay, ganun ba? Sabay na tayo maglakad mamaya kasi papunta rin kami ni Jaira malapit sa may sakayan ng jeep. Baka kasi mahilo ka ulit. Oo nga, mas okay na yung may kasama ka naglalakad. Malapit lang din naman yung bahay namin ni Phoebe dito. Pero tricycle naman ang sasakyan namin. Ang totoo, taga-probinsya talaga ako. Magdadalawang linggo pa lang ako dito sa Manila kasi pinag-aaral ako ng tita ko dito sa university. Talaga? Sakto pala kasi mula ngayon, kami na ang bahala ni Phoebe sa'yo. Isasama ka namin sa magagandang pasyalan dito sa Manila. Di ba, Phoebe? Tama si Jaira. May enjoy mo ang Manila kapag kami ang kasama mo, Maya. Uy, salamat talaga sa inyong dalawa ha. Papadudod sina Phoebe at Jaira ang una kong naging mga kaibigan noong nasa kolehiyo pa ako. Masasabi ko na maswerte ako na nakilala ko sila kasi nang dahil sa kanila, madali akong nakapag-adjust sa buhay dito sa Maynila. Karamihan naman kasi sa mga probinsyana na kagaya ko ay mahiyain talaga sa umpisa kasi pakiramdam namin ay hindi kami belong sa isang lugar na kagaya ng Maynila. Pero nang dahil sa mga kaibigan ko na sina Phoebe at Jaira ay naramdaman ko na pantay-pantay lang ang mga tao anuman ang estado nila sa buhay. Kahit kasi may kaya sa buhay ang dalawang kaibigan ko ay palagi nilang pinaparamdam sa akin na hindi ako iba sa kanila.
Sinasama nila ako sa mga lakad nila at ang pinakapaborito kong ang ginagawa namin ay yung pagwi-window shopping at pagtambay sa mall. Sila ang naging dahilan kung bakit naging masaya ang buhay college ko hanggang sa makatapos na kami sa kolehiyo. Papadudot nang makatapos ako ng pag-aaral ay doon ko na-realize na hindi pala talaga madali ang buhay dahil hindi rin kaagad ako nakakuha ng trabaho na gusto ko. At para makatulong na ako sa pamilya ko sa probinsya ay pinasok ko na ang pagtatrabaho sa isang department store. Mabuti na lang at magkasama kami ni Phoebe noon sa isang apartment kaya kahit papaano ay nakakatipid ako sa mga gastusin. Nang mga panahong ding yon ay naging bahagi ng barkada namin sina Juno, Mark at Apollo. Nang dahil sa mga kaibigan ko kahit papaano ay hindi ako nalulungkot kahit malayo ako sa pamilya ko. Kasi sila na mismo ang naging pamilya ko sa Maynila. Wala kami halos tinatago sa isa't isa maliban na lamang sa isang bagay. Papadudod sigurado ako na magugulat ang ilan sa mga kaibigan ko sa parteng ito ng sulat ko kasi ngayon lang nila malalaman ang tungkol sa naging lihim na relasyon namin ng isa sa mga barkada namin. Walang iba kung hindi si Mark. Bago pa lamang siya sa grupo noon nang mapansin ko ang mga kakaibang tingin na ginagawa niya sa akin. Siyempre ayokong mahaluan ng mali siya at masira ang magandang friendship ng barkada. Kaya hindi ko yon masyadong pinansin noong una. Hanggang sa pasimple na nga akong pinormahan ni Mark. Madalas siyang nagtitext at tumatawag sa akin kapag alam niya na hindi ko kasama ang barkada. At madalas din kaming lumalabas na kaming dalawa lamang ang magkasama. Hanggang sa nauwi na nga sa lihim na relasyon ang lahat sa amin ni Mark, papadudot. Sorry, ngayon lang ako. Alam mo ba kung anong oras na? Almost 8 p.m. na. Oh, at kanina pa akong 6:45 dito sa restaurant naghihintay sa'yo. Pasensya na talaga. Traffic eh. Talaga? Traffic? Eh bakit hindi mo man lang masagot ang tawag ko kanina? Naka-silent kasi ang cellphone ko, kaya hindi ko napansin na tumatawag ka pala. Ni hindi mo man lang naalala na mag-text sa akin kung nasa ang lupalop ka na ba ng Manila? Mark naman, kanina pa ako nandito at mahigit 1 oras ako naghintay sa'yo. Nahihiya na nga ako sa waiter kasi nakailang balik na siya dito sa lamesa para tanungin ko anong pagkain ang o-orderin ko. Eh di dapat umorder ka na lang muna ng pagkain mo. Eh paano kung bigla kang hindi sumipot sa date natin? Eh di masasayang lang yung in-order kong pagkain tsaka yung perang pinambayad ko doon. Bakit ba ang init ng ulo mo, Maya? Dumating naman ako, di ba? Medyo na late lang pero nandito na ako. Kasi palagi ka nalang ganyan, Mark. Palagi ka nalang late sa mga date natin, tapos palagi mo nalang dinadahilan ng buwisit na traffic na yan. Yun naman kasi talaga ang totoo. Kahit saan ka lumingon dito sa Manila, kaliwat kanan ng traffic. At kaliwat kanan din ang ginagawa mong pambababae. Ha? Ano ba yung sinasabi mo? Alam mo kung anong tinutukoy ko? Mark, alam ko naman eh. Hindi lang ako ang babaeng dinedate mo. Bakit hindi mo aminin sa akin ngayon? Hindi ka na late dahil sa traffic? Na-late ka dahil galing ka pa sa date nyo nung isang girlfriend mo. Oh, pinagbibintangan mo na naman ako. Hindi kita pinagbibintangan dahil si Jaira mismo nagsabi sa akin na kung sino-sino raw babae ang pinopormahan mo sa opisina ninyo. Gusto ko na nga sabihin sa kanyang tungkol sa atin eh. Pero pinigilan ko lang talaga yung sarili ko kasi ayoko may makaalam sa barkada ng tungkol sa relasyon nating dalawa. O ngayon, sabihin mo sa akin na gumagawa pa rin ako ng kwento tungkol sa pambababae mo. Wala lang naman kasi yun. Mga kaopisina ko lang naman na babae yun. Madalas lang kaming nagbibiruan. Nakakabiruan o nakakalandian? Kasi magkaiba ang ibig sabihin ng dalawang yon. Minsan na nga lang tayo magkasama ng ganito, mag-aaway pa talaga tayo. Paano nga tayo magkikita ng madalas kung marami kaming babae na naghahati sa oras mo? Alam mo, sa totoo lang, nakakapagod na yung ganitong setup, Mark. Ano naman gusto mo mangyari? Tapusin ang relasyon natin na to? Oo, siguro. Alam ko naman kasi na hindi ka rin seryoso sa kung anong meron tayong dalawa. Rin? Ibig sabihin pala, sa umpisa pa lang hindi ka na seryoso sa akin?
Ay, wag na tayong maglokohan, Mark. Alam ko naman na naghahanap ka lang ng pampalipas oras nung mga panahon na nagkakilala tayo. Aaminin ko, ganun din naman ako eh. Na-miss ko yung pakiramdam na may boyfriend at nakakasama hindi lang sa ganitong date, kung hindi pati na rin sa kama. Pero habang tumatagal, lumalabo lang kung anumang meron sa ating dalawa. Kaya ang mabuti pa, tapusin na natin to para hindi na tayo nagsasayang ng oras. Papadudot ng magtapat si Mark sa akin noong una na may gusto siya sa akin. Akala ko ay ako ang nagsabi sa kanya na huwag yung ipaalam sa barkada. Ayoko kasi na magkaroon ng ilangan ng bawat isa sa amin, kaya naman nang maging kami ay pareho na naming naging desisyon na ilihim na lamang din ang lahat sa kanila. Ewan ko ba, pero pakiramdam ko kasi noong umpisa pa lamang ay hindi naman kami masyadong seryoso talaga ni Mark noon. Oo, attracted kami sa isa't isa, pero ramdam ko na dahil lang yon sa pisikal na itsura namin. Gwapo kasi si Mark, matangkad at mistiso pa. Hindi naman sa pagmamayabang, pero masasabi ko rin na ako naman ang pinakamaganda sa amin nina Jaira at Phoebe. Kaya nga ako rin ang nagkaroon ng pinakamaraming ex-boyfriend sa aming tatlo. Kaya lang, papadudot, mula nang maging kami ni Mark ay parang doon na namin unti-unting mas nakilala ang isa't isa. Doon din namin na-realize na marami kaming bagay na hindi na pagkakasunduan at magkaiba rin talaga ang ugali naming dalawa. Kumbaga, naging trial and error lang ang relasyon namin, kaya madali para sa amin ang tapusin yon. Nasaktan din naman ako, pero hindi ganon kalalim. Alam ko na ganon din si Mark, kaya hindi kami nahirapan na ibalik paunti-unti ang friendship na nasimula naming dalawa. Mas naging close pa nga kami, pero sa point na alam naming hanggang good friendship na lamang talaga ang kaya naming ibigay sa isa't isa. At sa huli ay nag-decide kaming hindi na lamang ipaalam sa barkada ang tungkol sa naging relasyon naming dalawa, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, pagkalipas ng 5 taon ay nakilala ko naman si Andrew na nagtatrabaho malapit sa department store na pinagtatrabahuhan ko. Madalas ko na siyang nakakangitian sa tuwing magtatama ang mga tingin naming dalawa dahil gwapo siya, matangkad at matipuno ang pangangatawan. Kaagad naman akong na-attract sa kanya, kaya nang minsan kaming magkasabay sa jeep pauwi ay hindi ko na pinagdamot ang pangalan at cellphone number ko nang tanungin niya yon sa akin. Naging madalas ang pagtitext niya sa akin hanggang sa mag-date na nga kaming dalawa. Hindi nagtagal ay naging boyfriend ko na rin si Andrew, papadudot. Bukod sa attracted talaga ako sa itsura ni Andrew ay nagustuhan ko rin ang pagiging malambing niya, papadudot. Gusto niya na palagi kaming nagkikita at nagdi-date. Kapag may isang araw na hindi niya ako napuntahan sa trabaho ko para makita man lamang ako, ay mababakasan ko kaagad sa boses niya kapag tumawag siya kung gaano niya ako kamis. Sa aming dalawa, siya talaga ang mas clingy. Wala namang problema sa akin yon kasi mas kinikilig pa nga ako sa ganong ugali niya. Pakiramdam ko kasi mahal na mahal niya ako. Kaya naman nang isuggest niya na magsama na lamang kami sa isang bahay ay kaagad ko yon na sinang-ayunan. At tila pati panahon ay sumasang-ayon din sa amin ni Andrew noon. Sinabi kasi sa akin ni Phoebe na aalis na siya sa inuupahan naming apartment at doon na siya titira sa bahay ng fiancé niya, papadudot. Sandali, may nakalimutan pa ba akong ilagay dito sa maleta ko? Mukhang okay naman na ang mga gamit ko dito. Phoebe, baka makalimutan mo tong mga pang skincare mo ha. Nakita ko nakaayos na sa lalagyan pero nandun lang sa ibabaw ng lamesa. Naku, ayan na nga. Kaya pala parang may kulang dito sa maleta ko pero hindi ko maisip kung ano. Ang dami pa naman ito kaya hindi mo talaga pwedeng maiwan. Sinabi mo pa. Inayos ko na to pero naiwan ko pa rin pala dun sa mesa.
Salamat ah. Wala yun. Kapag may nakita pa akong gamit mo na naiwan dito sa apartment, i-message na lang kita. Grabe, maninibago talaga ako na hindi na kita kasama dito. Sorry kung medyo napaaga yung alis ko. Ang kulit kasi ng boyfriend ko. Gusto niya doon na ako magstay sa place niya. Okay lang, naintindihan ko naman siya kasi yun din naman ang gusto ni Andrew eh. Gusto niya magsama na kami sa iisang bahay. Pero alam mo, ang saya ko talaga para sa'yo kasi malapit ka ng ikasal. Kinakabahan na nga ako eh. Oh, bakit ka naman kinakabahan? Dapat nga ma-excite ka kasi mangyayari na sa'yo yung isa sa mga pinapangarap nating mga babae. Ang makasal sa lalaking mahal natin. Nax, ang lalim ng sinabi mo na yun ah. Yun naman kasi talaga ang totoo. Sino ba namang babae ang hindi may-excite at magiging masaya kapag malapit na siyang ikasal sa lalaking mahal niya? Diba? Sa bagay, tama ka. Karamihan talaga sa mga babae, yun ang pangarap. Hindi ko lang maiwasan ang kabahan kasi syempre, ibang usapan na yung pagpapakasal. Kumbaga dito sa Pilipinas, halos panghabang buhay na kasunduan na yun ng dalawang tao na magkarelasyon. Hindi ka naman magpapakasal sa boyfriend mo kung hindi ka pa sigurado na siya yung gusto mong makasama habang buhay eh. Oo. Kaya nga tinanggap ko yung wedding proposal niya sa akin kasi mahal ko talaga siya. At wala na akong nakikitang ibang lalaki na gusto kong makasama habang buhay. Pero ayun nga, hindi ko lang maiwasan na kabahan kasi natatakot ako na magaya kami sa parents ko. Oo nga pala, galing ka nga pala sa broken family. Ay, oo. Imagine 10 years na magkarelasyon ang parents ko bago sila magpakasal ah. At kung kailan may mga anak na sila, saka pa naghiwalay. Bakit nga sila naghiwalay nun? Nagkaroon kasi ng ibang babae si Daddy. Pinatawad siya ni Mommy pero inulit niya ng inulit ang pambababae niya. Mabuti nga natauhan na si Mommy kasi kahit ako, ayoko nang nakikita siyang umiiyak dahil lang sa ginagawang kalokohan ni Daddy. At yun sana ang ayokong mangyari sa amin ng fiancé ko. Ayokong mauwi lang sa hiwalayan ng pagsasama naming dalawa. Hindi mangyayari yan, Phoebe. Iba ang daddy mo sa fiancé mo. Kaya sigurado ako na magiging mas maayos ang pagsasama niyong dalawa. Sana nga, Maya. Ikaw ba? Kailan niyo balak magpakasal ni Andrew? Nako, matagal pa yun. Bakit naman? Kasi hindi ka pa niya inaalok ng kasal? Kahit alukin niya ako ng kasal, baka tanggihan ko lang din yun. Wala pa kasi talaga sa plano ko yun eh. Alam mo naman na malaki pa yung responsibilidad ko sa pamilya ko. Tsaka, kailangan ko silang unahin kaysa sa pansariling kaligayahan ko. Okay lang ba kay Andrew na hindi muna kayo magpakasal? Feeling ko naman okay lang sa kanya. Kasi hindi naman namin napag-uusapan yung tungkol sa kasal eh. At saka bago ko siya sinagot noon, sinabi ko sa kanya na marami akong responsibilidad sa buhay. Hindi ko siya pwedeng gawin na number 1 priority ko. Ayos lang naman daw sa kanya yon. Basta ang mahalaga, mahal namin ang isa't isa. Papadudot nang umalis na nga si Phoebe sa apartment ay si Andrew na ang nakasama ko doon. Mas nakilala ko siya ng lubusan mula nang magsama kami sa iisang bubong. Mas naging malambing at maalaga siya sa akin kaya mas lalo ko rin siyang minahal. Masasabi ko na swerte talaga ako na siyang naging boyfriend ko kasi wala na akong ibang hahanapin pa sa kanya. Nasa kanya na ang mga katangian na gusto ko sa lalaking mapapangasawa ko. Pero syempre papadudot hindi pwede na palaging masaya ang isang relasyon. Lahat naman tayo ay dumadaan sa mga pagsubok. At nangyari din yon sa akin nang ma-stroke ang tatay ko at maospital. Naging maayos naman ang kalagayan niya sa huli kaya lang ay nagkaroon siya ng maraming maintenance na gamot. Kaya kinailangan kong magdagdag ng isa pang trabaho para madagdagan din ang pinapadala kong pera sa probinsya. Bukod sa pagiging crew sa isang fast food chain ay nag-part-time din ako bilang promo girl sa mga iba't ibang mall na malapit sa apartment namin. Binuhos ko talaga ang oras ko sa pagtatrabaho dahil kailangan ko ng pera. At yon ang naging simula ng madalas naming pagtatalo ng partner kong si Andrew. Dahil palagi niyang sinusumbat sa akin na wala na raw akong oras sa kanya at sa relasyon naming dalawa, papadudot.
sa tingin nyo? Ano sa mga sinukat ko na wedding gown kanina yung pinakabagay sa akin? Sa tingin ko, yung pangalawang sinukat mo, Phoebe. Talaga? Hindi ba masyadong luma yung style nun? O masyadong conservative kasi mahaba yung manggas? Hindi naman, no. Ang ganda nga kasi fitted talaga sa katawan mo. Lumalabas lalo yung kaseksihan mo. Naku, kaibigan talaga kita kasi alam mo kung paano ako bulahin. Hoy, hindi pambobola yon. Nagsasabi ako ng totoo. Ikaw naman talaga ang pinaka-sexy sa ating tatlo. Kahit hindi mo kami ilibre ng milk tea ni Maya. Di ba, girl? Uy, Maya. Okay ka lang? Ha? Oo naman. Talaga? Parang hindi eh. Bakit naman ako hindi magiging okay? Wala lang. Para kasing kanina ka patahimik. Oo nga, naubos na nga ni Jaira yung nilibre ko sa inyo na milk tea. Pero yung sayo, halos hindi mo pa nakakalahati. Saka, kanina pa ako nagtatanong kung ano sa mga wedding gown na sinukat ko kanina, yung tingin nyo na pinakabagay sa akin. Hindi ka man lang nagko-comment. Naku, sorry. Ano lang, may iniisip lang ako. Tungkol ba yan sa trabaho? Sana sinabi mo na hindi ka pwede ngayon para ni-reschedule ko na lang yung pagsusukat ng gown ko. Naka-off ako ngayon sa 2 trabaho ko, kaya okay lang na sumama ako ngayon dito sa lakad natin. Ano ba kasi yung iniisip mo? At parang hindi namin maramdaman na kasama ka namin ngayon. Wala yon, hindi naman masyadong importante. Hindi importante? O ayaw mo lang i-share sa amin ni Jaira na tungkol na naman yan kay Andrew? Ang totoo, napapadalas kasi ang pag-aaway namin ni Andrew nitong nakaraang mga linggo eh. Ano namang pinagtatalunan nyo? Yung kagaya pa rin ng dati. Naiinis siya kasi wala na akong oras para sa kanya. Kaya siya palagi raw ako nasa trabaho. Kung nasa bahay man ako, palagi akong tulog. Naiinis siya kasi hindi na raw kami nagkakasabay na kumain sa lamesa. Kahit magkape man lang daw, hindi niya ako nakakasama. Alam naman niya na dala-dalawa ang trabaho mo ngayon, di ba? Oo, kasi nga kailangan ko na dumoble ng racket ngayon para sa mga gastusin dun sa probinsya namin. Di dapat maintindihan ni Andrew kung bakit halos wala ka ng time para sa kanya. Hindi naman kasi biro yung dumoble kayod ka sa trabaho. Kaya nga naiinis ako sa kanya kasi hindi niya nagigets na nahihirapan din naman ako sa sitwasyon namin. Lalo na ngayon na kailangan kong magbuhos ng oras sa trabaho. Actually, Maya, ako naman, nagigets ko yung point ni Andrew. Kaya nga kayo nagsama sa iisang bahay para palagi niyong makasama ang isa't isa. Pero hindi niya yun mararamdaman kasi nasa trabaho na halos lahat ng oras mo. Wala namang kasing choice si Maya. Kailangan niyang gawin yun para sa pamilya niya sa probinsya. Kung gusto, maraming paraan ang pwedeng gawin. Kung ayaw, maraming dahilan, Jaira. Kahit 5 to 10 minutes lang na pakikipagkwentuhan sa isang araw, magagawa ni Maya yun kay Andrew. Iba rin kasi yung feeling na nararamdaman mong kasama mo pa rin yung partner mo. Yung nag-e-effort ka na bigyan siya ng oras kahit saglit lang. Kaya gets ko yung tampo na pinapakita ni Andrew kay Maya. Basta ako, dapat mas maintindihan ni Andrew yung sitwasyon ng friend natin ngayon. Hindi madali ang maging breadwinner, kaya hindi siya dapat maging demanding kay Maya. Papadudot, naiintindihan ko naman si Andrew sa tuwing sasabihin niya sa akin na hindi na niya maramdaman na magkasama kami sa iisang bahay. Kasi nga ay palagi akong nasa trabaho noon. Kung nasa bahay man ako ay tulog lamang ang ginagawa ko para makapagpahinga naman ako. Hindi na kami madalas na nagkakausap, nakakapagkwentuhan o nagkakasabay na kumain sa lamesa. Hindi na namin halos nakakasama ang isa't isa pero sana naman ay maintindihan niya rin. Hindi madali ang pinagdadaanan ko noon lalo na at dumoble kayod ako para sa pamilya ko. Panganay po ako sa 4 na magkakapatid at ng mga panahong yon. Ako rin na nagpapaaral sa mga kapatid ko. Wala na nga ako halos nabibili ng mga gamit para sa sarili ko dahil palagi kong inuuna ang pamilya ko. Palaging sa pagpapadala ng pera sa kanila nauubos ang pinagtatrabahuhan kong pera. Hindi yun madali para sa akin at nahihirapan at nauubos din ako.
At ng mga panahong yon ay inaasahan ko na si Andrew ang magpaparamdam sa akin na magpakatatag lamang ako, Papa Dudut. Umaasa ko noon na dadamayan niya ako at susuportahan sa lahat ng ginagawa ko. Lalo na pagdating sa pagtatrabaho, pero hindi ganon ang nangyari. Dahil dumagdag pa siya sa bigat ng nararamdaman ko noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, akala ko nung una ay maaayos pa namin ni Andrew ang lahat sa aming dalawa. Baka kasi pagsubok lamang yung mga pagtatalo namin at hindi pagkakaintindihan. Baka darating din ang araw na mas maunawaan namin ang isa't isa at maliliwanagan kami sa mga issue sa relasyon namin. Kaya lang habang tumatagal, mas lumalala ang pagtatalo naming dalawa. Kung hindi kami nagpapansinan sa apartment, nag-aaway naman kaming dalawa. At ang palaging sinusumbat ni Andrew ay yung oras na hindi ko maibigay sa kanya o sa relasyon namin. Ang dating tuloy sa akin noon ay masyado siyang nagiging selfish, sa point na para bang ang gusto niya ay sa kanya na lamang umikot ang mundo ko, na hindi naman pwede dahil malaki pa nga ang responsibilidad ko sa pamilya ko. Hindi niya yon naisip kasi hindi naman siya kagaya ko na breadwinner sa pamilya. Sa bandang huli, Papa Dudut, ay natapos din ang relasyon namin ni Andrew. Sobrang nasasakal at nahihirapan ako sa kanya. Lalo na at sumasabay pa siya sa problema ko sa pamilya ko. Kaya naman ako na ang nakipag-break sa kanya, Papa Dudut. Nung una ayaw niyang pumayag, pero buo na ang desisyon ko ng mga panahong yon. Wala rin siyang nagawa kung hindi ang tanggapin ang pakikipaghiwalay ko. Para makapag-move on ako kaagad ay pareho kaming umalis ng apartment at tumira ako sa mas maliit at mas mura na paupahan. Akala ko ay mabilis ang magiging moving on process ko, pero hindi pala. Dahil pagkalipas lamang ng ilang linggo ay naramdaman ko kaagad na sobrang miss ko na si Andrew. Doon ko po na-realize na totoo ang sinasabi ng iba na malalaman mo ang kahalagahan ng isang tao kapag hindi mo na ito nakakasama. Kasi pakiramdam ko ay mas minahal ko pa si Andrew mula nang maghiwalay kaming dalawa. At dahil nahihirapan ako ng mga panahon na yon ay humingi ako ng payo sa isa sa mga pinaka-close ko sa barkada na si Juno. Tinawagan ko siya at nakipagkita ako sa kanya sa coffee shop. Kaya lang habang naghihintay ako ay tumawag naman sa akin si Mark at humingi ng payo tungkol sa sarili niyang love life. Nagawa ko naman siyang kausapin saglit at bigyan ng payo bago pa dumating si Juno sa coffee shop, kung saan ko siya hinihintay, Papa Dudut. Hi Maya, kanina ka pa? Hindi naman. Sakto lang din ang dating mo kasi kadarating ko lang din dito sa coffee shop. Mabuti kung ganun. Sino pala yung kausap mo sa cellphone kanina? Para kasing ang seryoso ng mukha mo nung makita kitang may kausap. Ah, si Mark yun. Oh, bakit daw siya napatawag? As usual, love problem. Alam mo naman yun, palagi may problema sa mga babae. Sa bagay, tama ka dyan. Chick boy kasing tunay kaya hindi nawawalan ng problema pagdating sa babae. Gusto mo bang umorder muna tayo ng kape? Mamaya na lang siguro. Natatapos ko lang din magkape sa bahay bago ako pumunta dito. Late ko na kasi nabasa yung chat mo kanina na dito pala tayo sa coffee shop magkikita. Pasensya na kung short notice ha. Late rin kasi sinabi ng manager namin na wala akong shift ngayon sa restaurant kaya nabakante yung oras ko. Ikaw talaga yung kauna-unahang pumasok sa isip ko na gusto kong makausap tungkol sa problema ko ngayon. Mukhang love problem din yan ah. Medyo. Oh, uso yata ang love problem ngayon sa barkada natin. Ano bang gusto mong itanong sa akin? Sige, makikinig ako. Ay, ayun nga. Kasi alam nyo naman na dalawa-dalawa yung trabaho ko ngayon. Kailangan kong gawin yun kasi maraming gastusin ngayon ng pamilya ko sa probinsya. Okay naman na ang kalagayan ni tatay ngayon mula nung ma-stroke siya. Pero ang dami pa rin yung mga gamot na kailangang inumin araw-araw. At hindi biro yung mga presyo ng mga gamot na yun ha. Gets ko yan.
Yung tita ko kasi na-stroke din, kaya marami rin siyang iniinom na gamot ngayon. O di ba? Hindi na biro talaga ang gastusin ngayon para sa mga gamot. Naiinis lang ako kasi hindi yun naiintindihan ni Andrew eh. Palagi namin pinag-aawayan yun. Palibasa kasi hindi siya breadwinner na kagaya ko eh. Yun ba ang dahilan kung bakit ka nakipag-break sa kanya? Oo, kasi parang masyado na talagang malabo ang lahat sa amin. Kapag nagkikita kami sa apartment, puro away na lang yung nangyayari. Nakakasawa na yung ganun, Juno. Sa halip na marelax ako kapag kasama ko siya, lalo ako nai-stress. Pero narelax ka ba nung maghiwalay kayong dalawa? Nung una, masasabi ko na, oo, medyo. Kasi wala nang Andrew na umaaway sa akin kapag panay ang overtime ko sa trabaho. Wala nang Andrew na nagde-demand sa oras ko. Wala nang Andrew na nakikihati sa atensyon ko. Ayun naman pala eh. Ano pang problema mo kung okay naman pala sa'yo yung naging hiwalayan nyo? Kasi sa totoo lang, namimiss ko na kasi siya eh. Yung pag-aasikaso niya sa akin, yung mga yakap niya, yung boses niya. Basta lahat sa kanya, namimiss ko. Mahal mo pa ba? Hindi naman nawala yun. Pero ayun nga, kailangan ko lang talagang gawin yung pakikipaghiwalay sa kanya. Kasi hindi na healthy yung relationship naming dalawa eh. Masyado nang nagiging mabigat para sa amin ng mga araw na magkasama kami sa iisang bahay. Tsaka, alam ko na nagiging unfair na rin ako sa kanya. Juno, hindi ko naman kasi pinili na maging breadwinner ng pamilya ko eh. At saka sa ngayon, parang hindi ko pa siya kayang isabay sa mga responsibilidad ko sa buhay. Sa'yo na nanggaling. Hindi mo pinili na maging breadwinner. At hindi mo dapat hayaan na masanay ang isang tao na sa kanya lang pwede umikot ang mundo mo. Sa panahon ngayon, may kanya-kanya tayong priority sa buhay. At dapat alam mo kung anong priority ang dapat mong unahin para hindi ka masyadong mahirapan. Pero maliban na nakipaghiwalay ako sa kanya kahit mahal ko pa siya. Wala namang maling desisyon, basta kaya mong pangatawanan yun. Alam ko Maya na mahirap talaga ang sitwasyon mo ngayon. Pero piliin mo kung sino sa tingin mo ang dapat mong unahin. At kung sino ang tao na dapat mong bitawan para kahit pansamantala, gumaan ang bagahe mo. Masyado nang mabigat ang mga dala mo. Kailangan mo na magbawas ngayon. Tsaka kung sakaling naguguluhan ka sa lahat ng to, ang isipin mo, hindi mo lang ginagawa to para sa pamilya mo. Ginagawa mo rin to para sa sarili mo. Papa Dudut, masasabi ko na si Juno ang pinakamatalino sa barkada namin. Siya rin ang takbuhan ng karamihan sa amin kapag may problema kami. Iba kasing magbigay ng payo si Juno at sobrang gaan niya rin kausap. Yung tipo na hindi kami mahihiyang mag-open ng kahit na anong personal naming problema sa kanya. At kagaya ng inaasahan ko ay nakakuha ako ng matinong payo mula sa kanya. Tama naman kasi ang sinabi niya, may kanya-kanya kaming priority sa buhay na dapat unahin. Hindi pwede na masanay kaming paikutin ang mundo sa iisang tao lamang. Dahil sa bandang huli, kami lang din ni Andrew ang mahihirapan kapag pinagpatuloy namin ang relasyon namin kahit na alam namin na marami kaming hindi na pagkakasunduan. Papadudod, kahit mahirap ay nagsimula akong umusad at kalimutan ang lahat sa relasyon namin ni Andrew. Nag-focus na lamang ako sa pagtatrabaho at pagtulong sa pamilya ko. Pinili ko sila at hindi ko sila kayang pabayaan. Hindi nagtagal ay nakatanggap ako ng job opportunity sa Singapore. May pinsan kasi ako nagtatrabaho doon at sinabi niya na pwede niya akong tulungan na makaalis ng Pilipinas. Wala sa isip ko noong una na maging OFW, pero naisip ko rin na maraming dahilan para hindi ko palampasin ang job opportunity na yon. Hindi lang para sa pamilya ko kung hindi para na rin sa sarili ko. Kaya naman sa huli nagpasya ako na tanggapin ang trabahong inalok sa akin ng pinsan ko. Malungkot at mabigat talaga sa akin yon, hindi lang dahil sa pamilya ko na matagal kong hindi makikita, kung hindi dahil na rin sa mga kaibigan ko na halos pamilya na ang turing ko. Papadudod, malapit na ang pag-alis ko ng bansa nang magaya si Juno na magkita-kita ang barkada sa mismong araw ng mga puso taong 2018. Nang dumating ako doon, si Phoebe lang ang wala pa ng mga oras na yon.
at hindi ko inaasahan ang pakulo na inihanda ni Juno para sa espesyal na araw na yon. Ang tungkol sa time capsule kung saan ay maglalagay kami ng mga bagay na sumisimbolo sa estado ng buhay namin ng mga panahon na yon. Habang pinapaliwanag yun ni Juno ay natatahimik na lamang ako habang nag-iisip kung ano bang dapat na ilagay ko doon. Binuksan, kinapa ko ang bulsa ko, binuksan ko ang bag ko at sinilip ko ang laman ng wallet ko. Doon ko nakita ang bagay na gusto kong ilagay sa time capsule na babalikan namin ng mga kaibigan ko pagkalipas ng ilang taon, Papa Dudut. Tagal namang dumating ni Phoebe. Oo nga eh. Hindi pa tuloy natin maibaon yung time capsule. Kasi siya na lang yung hindi pa nakakapaglagay ng something niya sa lata ng biskwit. Malapit na raw siya dito kaya baka maya-maya lang nandito na rin siya. Sakto. Baka pagkatapos mag-Yosemite ng Mark at Apollo, nandyan na rin si Phoebe. Sana nga kasi nagugutom na rin ako. Pero ang ganda talaga ng naisip mo na to, Juno. Yung paglalagay ng mga bagay sa time capsule na pwede nating balikan at pagkwentuhan pagkalipas ng ilang taon. Agree ako dyan. Na-excite na nga ako na kinakabahan kasi syempre, di ba, maraming pwedeng mangyari pagkatapos ng araw na to. Masarap naman kasi talagang balikan yung mga bagay na akala natin hindi masyadong importante, di ba? O kaya yung mga bagay na iniisip natin na hindi natin kayang bitawan pero kaya naman pala. Kasi parte ng buhay ang pagbitaw para makausad tayo. Kahit kailan talaga ang lalim mo magsalita, Juno. Sinabi mo pa. Pero maiba ako kasi curious talaga ako, Maya. Bakit pala 20 pesos yung nilagay mo dun sa time capsule kanina? Actually, wala naman talagang malalim na dahilan yun. Pero bakit yun ang nilagay mo? Bakit din yun ang gusto mong balikan pagkatapos ng ilang taon? Ang totoo, nang maghanap ako ng bagay na pwede kong ilagay doon, nakita ko na yun na lang din palang laman ng wallet ko. Buti nga may dalang kotse si Apollo at makakasabay ako sa kanya pa uwi mamaya eh. Kung yung 20 pesos na yun na lang ang laman ng wallet mo, bakit nilagay mo pa yun sa time capsule? Wala lang. Kasi gusto kong balikan ng araw na to kung kailan parang sabay-sabay na bumagsak sa akin yung mga pagsubok. Yung pagka-stroke ni tatay, yung pagkagipit namin sa pera, tsaka yung paghiwalay namin ni Andrew. Gusto kong alalahanin yung moment na kahit gaano kahirap yung buhay ko, na kaya ko namang lampasan ang lahat. Nakasurvive pa rin ako at hindi ako sumuko. Tsaka kahit mahirap, mas pinili kong lumayo hindi lang para sa pamilya ko, kundi para sa sarili ko. Teka, anong sinasabi mo na mas pinili mong lumayo? Ang totoo, malapit na akong pumunta ng Singapore kasi okay na yung mga papeles ko. OMG! Ibig sabihin tutuloy ka pala talaga mag-abroad? Oo, pero hindi ko ginagawa to para makapag-move on kagad ako kay Andrew. Gagawin ko to kasi gusto ko nang matupad yung pangarap ko. Yung mabigyan ng magandang buhay ang pamilya ko sa probinsya. Grabe, nakakalungkot naman. Matagal-tagal pala talaga tayong hindi magkikita. Medyo. Kasi ilang taon din ang magiging kontrata ko doon. Pero pwede naman tayo mag-video call kapag may oras tayo. Iba pa rin yung totoong magkakasama tayong barkada. Jaira, hayaan mo na si Maya sa gusto niyang gawin. Nakakalungkot, oo, pero dapat na maging masaya pa rin tayo para sa kanya. Kasi eto na yun eh, yung pangarap na gusto niya para sa sarili niya. Kaya Maya, congrats ha. Mahirap talaga maging OFW, oo. Pero alam ko, kakayanin mo. Si Maya pa ba? Pinakaastig sa barkada yan eh. Walang hindi kakayanin para sa pamilya niya. Congrats, Maya! Masaya ako para sa'yo. At sigurado magiging masaya rin ang buong barkada mamaya kapag nalaman nila to. Kasi kagaya ng sinabi ni Juno, ito na yung hinihintay mong katuparan ng mga pangarap mo. Salamat sa inyo guys ha. Ano ba yan? Naiiyak na kaagad ako. Basta,
Magtawagan pa rin tayo palagi ha. Sobrang mamimiss ko kayo ng barkada. Papa Dudut, may mga desisyon tayo na pwedeng makapagpabago sa paniniwala o buhay natin. Hindi kasi pwede na palagi na lamang tayong nagpapatalo sa emosyon natin at nagpapadala sa agos ng buhay. Aminin man natin o hindi ay madalas na kailangan nating maging praktikal, lalo na kapag hindi naman tayo pinanganak na otomatikong swerte sa pera. Hindi ko naman sinasabi na malas ako sa pamilyang kinalakhan ko. Sadyang hindi lang talaga ako kagaya ng mga kaibigan ko na swerte pagdating sa pera. Ganon pa man ay biyaya para sa akin ang pamilya ko. Kasi sila ang naging daan para mas makilala ko ang sarili ko. At mas maging matatag pa ako sa hamon ng buhay. Kung hindi dahil sa kanila ay hindi ko makikita ang totoong gusto kong gawin. Yon ay ang mas maging successful sa karera. Papa Dudut, 2 linggo pagkatapos naming magkita-kita ng mga kaibigan ko noong February 14, 2018 ay umalis na po ako ng bansa para magtrabaho sa Singapore. Mahirap, sobra. Kahit pa sabihin na matagal ko rin hindi nakakasama ang pamilya ko kasi sa Maynila ako nagtatrabaho nung una at nasa probinsya sila. Pero iba pa rin pala yung sa ibang bansa na ako nagtatrabaho. Kasi may mga oras na isa sa kanila ang nagkakasakit tapos hindi ko kaagad sila mapuntahan. May mga gabi na naiiyak na lamang ako kasi sobra ko silang nami-miss. May mga araw na gusto ko na lang umuwi ng Pilipinas para makasama na ulit sila. Pero lahat ng lungkot at pagka-homesick ko ay pinilit kong labanan. Ginawa ko yon para sa kanila at pagkalipas nga ng ilang taon ay hindi ako nabigo na bigyan sila ng maayos na buhay. Papa Dudut, habang nasa Singapore ako ay muling nagparamdam sa akin ang ex-boyfriend kong si Andrew. Bigla na lang siyang nag-send ng friend request sa Facebook ko. Doon kami nagsimula na muling magkausap at siguro kailangan lang din namin ng kaunting oras at distansya noon mula sa isa't isa dahil unti-unting nanumbalik ang maayos naming pag-uusap hanggang sa magkasundo kaming ipagpatuloy ang aming relasyon. Nagkaroon kami ng long distance relationship at hindi ko inaasahan na titiba yon hanggang sa muli ako makauwi dito sa Pilipinas. Doon ko napatunayan na mahal talaga ako ni Andrew dahil nang makauwi ako at muli kaming magkita pagkatapos ng ilang taon ay nag-propose na rin siya sa akin ng kasal. Natuwa nga ang barkada nang sabihin ko sa kanila ang tungkol sa plano naming pagpapakasal ni Andrew. Kasi kahit gaano raw kabigat ang dumating na mga pagsubok sa relasyon namin ay kami pa rin daw pala ang magkakatuluyan sa huli. Papa Dudut, salamat po sa pagbabasa ng sulat ko at salamat din po sa pagbibigay ninyo ng chance na maibahagi naming magkakaibigan ang kwento namin sa inyong programa na Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Maya. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang tatay ang sinasabing unang lalaking inibig ng kanilang anak na babae. Pero minsan ang tatay din ang unang dudurog ng puso ng kanyang dalaga. Ikaw kabarangay, minsan ba'y sinaktan ka ng iyong ama? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Jem, 19 years old, may daddy issues. Mula pagkabata kasi ay babaero na ang tatay kong si Rico. Lagi kong nakikita noon si nanay na iyak ng iyak dahil meron na namang ibang babae si tatay. Palagi silang nag-aaway dati ni nanay.
Hinahayaan nilang makita ko yon at siguro'y dahil bata pa lamang ako ay aware na ako sa pagiging toxic ni tatay. Kaya nadala ko sa pagdadalaga ang galit ko sa kanya, Papa Dudut. At dahil sa daddy issues ko kaya siguro ako nakatagpo ng best friend na may katulad ko ring problema. Si Bianca, kaedad ko lang din siya. Kaklase ko at siya ang nasasabihan ko sa mga galit ko sa tatay ko. Siyempre, kinakampihan niya ako dahil naiintindihan niya ang pinagdaraanan ko. Dahil ganun din naman siya sa tatay niya. Pero ang alam ko ay mas malala ang tatay ni Bianca kesa sa tatay ko, Papa Dudut. Hello? Beshi! Oh, Bianca. Bakit ka umiiyak? Beshi kasi! Ay, nako. Tatay mo na naman bang problema mo? Bakit? Meron pa bang bago? Ano na naman ba kasing nangyari? Gusto niya mag-shift ako ng course. Nursing na lang daw ang kunin ko para mabilis ako makapunta sa ibang bansa. Ha? Sira ulo ba siya? Kung kailan malapit ka ng graduate, tsaka ka naman niya gustong mag-shift? Hindi talaga nag-iisip yung tatay mo, no? Sarap ipaanod sa baha. Sinabi ko naman sa kanya yan. Pinaliwanag ko na malapit na ako makatapos, tsaka journalism talagang gusto ko. Pero sabi niya, wala naman daw pera sa course ko. Sana, sinabi mo na yan ng passion mo. Hindi naman daw ako mapapakain ng passion ko. Ano bang klaseng tatay siya? Pangarap ng anak hindi masuportahan? Paano na yan? Susundin mo siya. Tumanggi ako. Pero alam mo naman si tatay. Kailangan, lagi siyang panalo. Kaya ikaw na naman tong nagpatalo. Ano bang gusto mong gawin ko? Labanan ko pa siya. Oo! Palagi ka na lang nagre-reklamo sa mga ginagawa sa'yo ng tatay mo eh. Paano ako makakalaban kung binubugbog na niya ako? Binugbog ka na naman? Dahil lasing ulit? Drugs ulit? Binugbog lang niya ako dahil galit siya. Walang kahit na anong alak o droga. Galit lang siya dahil kinukontra ko siya. Alam mo ang tatay mo talaga kahit kailan eh, no? Ano nang plano mo? Susundin mo siya? Gusto kong takasan siya. Go! Suportahan kita dyan. Lumayas ka na sa bahay nyo. Mula nung namatay ang nanay mo, wala nang ginawang tama yung tatay mo eh. May konti pa naman akong ipon. Hihinto muna siguro ako ngayong sem para mag-work tapos… Ay hindi ka hihinto, Beshi. Sayang oh. Malapit ka nang matapos eh. Ituloy mo pa rin. Patunayan mo sa tatay mo na kaya mo kahit hindi ka niya sustentuhan. Gusto ko naman yung plano mo. Pero kung magpapakatotoo ako, hindi ko kaya, Beshi. Maghahanap ako ng uupahan ko. Siyempre, babayaran ko yun. Iba pa yung gastos sa pagkain ko. Magbabayad pa ako ng tuition. Beshi, paano kung sa bahay ka muna tumira? Mahal ka naman ni nanay eh. Parang anak na ang turing niya sa'yo. Nakakahiya, Beshi. Baka naman maging pabigat pa ako. Sabi mo nga, halos gipitin na rin kayo ng tatay mo sa sustento. Tapos dadagdag pa ako. Ano ka ba? Magaling mag-budget si nanay. Tsaka tumulong-tulong ka na lang sa mga gawaing bahay para bayad ka na. Tapos kung makahanap ka ng sideline, di yun. Mag-abot ka kay nanay kung may pasobra ka. Pero walang pressure. Maiintindihan ka ni nanay. Bala ko naman talagang maghanap ng trabaho eh. Isasabay ko na lang yun sa pag-aaral ko. Mag-aambag ako, syempre. Basta, Beshi, papayag ang nanay mo ha. Tsaka dapat, hindi magalit ang tatay mo sa akin. Baka isipin niya, dagdag pa akong palamunin. Hindi yan. Akong bahala. Mag-impake ka na ha. Uuwi ka na sa amin, Beshi. Punching bag si Bianca ng tatay niya, Papa Dudut. Alam namin yon ni nanay kaya kampante lang din ako na i-offer ang
bahay namin sa kanya kasi alam kong gusto rin siyang tulungan ni nanay. Halos maiyak nga ako noon at si nanay noong makitang bugbog sarado si Bianca noong dumalaw sa amin. At minsan pa ay pinilit siya ng tatay niya na sabayan siyang mag-drugs. Tinulungan namin siya ni nanay para ipabarangay ang tatay niya. Ipapahuli na rin sana sa pulis ang tatay niya kaya lang ay naawa si Bianca. Hindi rin niya matiis ang tatay niya. Minsan nga noong nakatambay si Bianca sa tindahan malapit sa bahay nila ay bigla siyang kinaladkad ng tatay niya. Akala noong tatay niya ay inaabangan ni Bianca ang boyfriend niya. Wala namang boyfriend si Bianca. Tumambay lang siya roon dahil ayaw niyang makaharap ang tatay niya sa bahay. Kasama kasi ng tatay niya noon ang mga kaibigan niya. Ang mga kaibigan ng tatay niya ay madalas malaswang tingin kay Bianca. Wala namang pakialam ang tatay niya kahit pinagnanasaan ng mga kaibigan niya si Bianca. Ganon kademonyo ang tatay niya, Papa Dudut. Di ayan na naman po. Nagdrama na nga siya. Jem! May lang naman yun, Bianca. Ito naman. Katakot kayo Ngayon pa lang, nagkakampihan na kayo ni nanay. Palibhasa, hindi mo ako makampihan kapag nagtatalo kami ng tatay mo. Lo, si nanay. Sa'yo kaya ako kampi, syempre. Kaya lang nakakapagod na kasi yung away niyo ni tatay. Gusto ko lang i-prioritize yung mental health ko. Kaya ayaw akong nakikisawsaw sa mga away niyo. Bakit po ba kayo nag-aaway ni Tito Rico? Di dahil sa pambababae niya. Linggo-linggo na lang. Iba't ibang babae ang nahuhuli kong kausap niya. At hindi lang kausap, Bianca Ka-eme na rin. Sinundan nga ni nanay sa motel si tatay dati. Nakipagsabunutan pa sa kabit ni tatay. Ang walang kwenta nitong tatay. Aba, yung kabit pa ang kinampihan. Ayun, tinulak ako sa kanal. Ang kapal na mukha nila. Tita, bakit hindi niyo na lang po hiwalayan? Niloloko na po pala kayo ng paulit-ulit Paano ba? Pinaramdam na sa amin ni tatay na hindi kami mabubuhay kapag umalis kami sa poder niya. Tama naman siya. Siya ang bumubuhay sa amin. Di tis na lang talaga. Di ba, Nay? Kahapon nga, nahuli ko na naman. May kausap na ibang babae. Naku, estudyante pa. Ang galing talaga mambola ng tatay mo, Jem. Alam ko yung estudyante na yan, Nay. Last month pa nakaka-date ni tatay yan Last month pa? Pero wala kang sinabi sa akin. Nakakasawa na kasing i-report sa inyo. Wala rin namang nangyayari. Kahit pagsabihan o bungangaan nyo si tatay, hindi pa rin siya magbabago. Babaero pa rin siya hanggang next life niya. Grabe naman po pala si Tito Rico, no? Sweetheart! Jem! Andito kami sa sala. May tinake out akong liempo. Eto, kainin nyo na. Tiran nyo lang ba yan ng kabit mong estudyante? Saan naman galing yan? Sweetheart naman, walang papantay sa'yo kahit sino pang bata ang hirap sa akin. Halika nga rito, pakis nga kahit dalawa lang. Ano ba? Tigilan mo nga ako, Rico, hindi ako tanga. Alam kong nambababae ka na naman. Kailan ka ba magbabago, ha? Kapag nakita mo na ako sa loob ng kabaong? Huwag ka namang ganyan magsalita, sweetheart. Hindi ko kakayanin kapag nawala ka. Ikaw ang buhay ko Sinungaling! Palagi mo na lang ako sinasaktan. Huwag kang maniwala sa mga chismis. Gusto lang nilang sirain ang relasyon natin. Inggit lang sila dahil meron kang asawang mukhang 30 pa lang. Pogi at matikas, diba? Ay nako, hindi mo na ako madadaan sa ganyan. Hindi mo na ako mabobola. Hindi kita binubola, sweetheart. Isumpa ko pa yan sa harap ng anak natin at itong si... Bianca po, Tito. Beshi po ako ni Jem. Itong si Bianca. Napakaganda naman ng kaibigan ng anak ko. Jem, mag-ayos-ayos ka nga rin naman para hindi nakakaya pag tumabi ka rito sa kaibigan mo. Hala, si Tito Rico naman.
Papa Dudut, kumukulo na ang dugo ko noon kay tatay pero hindi ko na siya sinagot pa. Hindi ko na rin siya kasi kinakausap ng mga panahong yon. Ayoko na lang mas stress kaya hinayaan ko na lamang siya. Alam ko namang wala ring patutunguhan kung mag-uusap pa kaming dalawa. Si nanay naman ay marupok pa rin dahil sa pambobola ni tatay. Tinanggap na lang niya ulit at parang walang nangyari. Parang hindi siya na-stress sa nalaman niyang bagong estudyanteng kabit ni tatay. Sobrang martir ni nanay, Papa Dudut. Alam niyo bang ilang beses nang nagkaroon ng sakit si tatay dahil sa pakikipagsiping niya sa iba't ibang mga babae. Nahawa na nga rin si nanay isang beses. Pero imbes na iwan ay mas lalo pang dumikit si nanay kay tatay. Dahil pinaramdam sa kanya ni tatay na wala nang ibang papatol kay nanay, lalo't nahawahan na siya ni tatay ng sakit. Akala ni nanay, hindi ko alam ang tungkol doon pero napakinggan ko yon habang nagtatalo silang dalawa sa kwarto, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mula nang tumira si Bianca sa bahay, kahit papaano ay naging maginhawa ang buhay namin ni nanay. Masipag ang beshi ko. Kahit na hindi na utusan ni nanay ay siya na ang nagkukusa. Kaya madalas ay nag-relax lamang ako at nakakapag-focus sa pag-aaral ko. Magaling nga itong si Bianca na pagsasabay niya ang pag-aaral, pagtatrabaho at pagtulong niya sa bahay namin. Bilib nga si nanay at parang mas paborito na niya si Bianca kesa sa akin. At ganon din ang nangyari kay tatay. Kung kami ni tatay ay hindi nagbabanding, sila ni Bianca ay madalas magkausap. Kapag umuwi si tatay sa bahay ay lagi silang nagkakausap. Minsan pa nga ay sabay silang nanonood ng basketball. Aaminin kong naiinggit ako kapag nakikita ko ang bonding nilang dalawa. Dahil hindi naman kami nagkaroon ng ganong koneksyon ni tatay. Bakit kaya ni tatay nagagawang makipag-bonding kay Bianca? Pero sa akin na sarili niyang anak ay hindi niya magawa, Papa Dudut. Asan na ba si Bianca? Umalis pa siya ng bahay? Tama na nga po, Tito. Sumasakit eh yung tiyan ko kakatawa sa jokes niyo eh. Ayun lang pala siya. Maganda naman kasi ang tawa mo. Kaya sige, sumigi ka pa nakalakak. Bianca! Beshi! Ay, uy, Beshi! Kanina pa ako chat ng chat sa'yo eh. Hindi ka nagre-reply. Ay, hala, hindi ko kasi chinecheck yung phone ko eh. Ito kasing si Tito Rico, puro kwento. I-check mo na kaya ngayon. Dalian mo. Ba't di mo na lang sabihin ngayon kay Bianca kung anong kailangan mo? Kung makapagdiman ka naman sa beshi mo, nak. Huwag ganun. Hindi kita pinalaking ganyan ha. Nakakayari ito kay Bianca oh. Hindi ka kasali sa usapan namin. Eh bakit naman ganyan ka makipag-usap sa akin? Data ka pa ba kayo kung bakit? Mabuti pa tong si Bianca. Kaya akong respetuhin. Ngayon lang yan. Hindi ka pa kasi masyadong kilala. Pusta ano? After a month, makikita na niya kung ano man ang nakikita ko sa'yo. Beshi, okay naman si Tito Rico. Masyado mo lang yata siyang ginajudge. Wow! So si tatay na ba ang bagong beshi mo? At kayo na tong nagkakampihang dalawa, ha? Uy, Beshi, hindi naman sa ganun. Eh, kaya lang... Samantalang dati, lagi mo akong kinakampihan kapag nagsusumbong ako sa'yo tungkol sa kanya. Oh, ako pala tong sinisiraan mo sa kaibigan mo eh. Bakit ka naman ganyan, anak? Sarili mong tatay eh, sinisiraan mo sa ibang tao. At ako ba tong masama ngayon? Maliban na sabihin ko sa kaibigan ko ang totoo? Huwag nga kayong manipulative, tay. Kilala niyo ang sarili niyo. Uy, Jem, Beshi, Oo, tama na. kilala ko sarili ko. Alam kong mabuti akong ama. Hindi ako perpekto, pero ginutom ko ba kayo ng nanay mo? Pinabayaan ko ba kayo? Obligasyon niyong buhayin kami ni nanay. At saka kung makapagsalita naman kayo, akala niyo consistent kayong magbigay ng pera kay nanay. Eh kung hindi pa nga siya magmakaawa sa inyo, hindi pa kayo mag-aabot eh. Eh sa hindi naman palagi malakas ang kita ko eh. Matuto ka naman magpasalamat. Mabuti ka't hindi ako kagaya ng ibang ama riyan na tinalikuran ng mga anak nila eh. Parang itong si Bianca.
Pinabayaan na lang ng tatay. Di ako gagaya ron. Maayos ako. Di ako nangiiwan ng pamilya. Hindi nang iiwan, pero nang bababae naman. Beshi, huwag ka namang Kakampihan mo talaga si tatay, ha? Bakit hindi? Wala naman akong ginagawang masama. Ikaw lang tong gumagawa ng problema at ikagagalit mo, Jem. Nananahimik ako rito Tapos pinagbumukha mo akong masama sa harapan ng kaibigan mo. Nakakahiya? Nakakahiya? Talaga ba, ha? Meron kayo nun? Beshi, hindi na tama yung pananalita mo sa tatay mo. Awat na. Oo, sige na. I-check ko na lang yung messages mo sa akin. Wag na. Magsama na lang kayo ni tatay. Tingnan mo tong batang to. Ang lakas ng toyo. Panang mana sa nanay. Nako, kung masama lang akong tatay, sinaktan na kita Kaso hindi ako ganon. Hindi ako kagaya ng tatay ni Bianca na nambubugbog. Babait ako. Umawat ka na nga, tay. Ikaw na tong kinakampihan ng best friend ko, oh. Kung ano-ano pang sinasabi mo dyan. Magsama kayo ni Bianca. Buisit! Gigil na gigil ako sa pagiging manipulative ni tatay. Ewan ko kung bakit naniniwala sa kanya si Bianca. Hindi na umaandar ang ganong klaseng mga salita ni tatay sa akin at hindi ko naman masisisi si Bianca dahil yon ang unang beses na nakaharap at nakasama niya si tatay. Magsisisi talaga siya kapag tumagal. Malalaman din niya ang kabulukan ni tatay. Nakakaumay ang ganong ugali ni tatay, Papa Dudut. Napakasinungaling. Akala niya siguro nakakatuwa ang pagiging bolero at mayabang niya. Panay ang puri sa sarili hindi naman totoo ang mga sinasabi. Dahil sa pagiging close ni na tatay at Bianca nawala na ng time ang best friend ko sa akin. Hindi na nga kami halos nakakapag-usap. Lagi na lang silang dalawa ni tatay ang magkaut-utang dila. Parang sila pa itong mag-ama. Kapag tinitingnan ko sila ay hindi ko maiwasang makaramdam ng lungkot. Bakit napakabait ni tatay kay Bianca pero sa aking anak niya ay lagi siyang walang kwenta. At isang araw ay nalaman ko na ang katotohanan. Si Jem tsaka si tatay. Bakit palagi silang nawawala? Hanapin ko nga. Baka kung ano lang ginagawa ng mga yun. Teka. Ano yun? Anong ingay yun? Puntahan ko nga. Anong ginagawa niyo? Beshi! Anak! Mga baboy kayo! Bakit kayo naghahalikan? Bakit kayo nagyayakapan? Beshi, magpapaliwanag ako. Beshi mo yung mukha mo! Paano mo ito nagawa sa akin, Bianca? Bakit tatay ko pa ang pinatulan mo? Walang kasalanan si Bianca, anak. Kasi ikaw ang may kasalanan ng lahat! Manipulative ka kasi! Pinaniwala mo ang best friend kong mabuti kang tao! Porket alam mong may problema siya sa tatay niya, kaya ay nabuso mo ang kahinaan niya! Hindi totoo yan! Hindi namin sinasadyang mahulog sa isa't isa. Nangyari lang talaga ang dapat mangyari. Dapat mangyari? So ano tong ginagawa niyo? Dapat tong mangyari? Wala kang nakikitang masama sa tukaan yung dalawa ng best friend ko? Ang best friend ko na kaedad ko lang? Ano ba? Dalaga na si Bianca. Nasa tamang edad na siya. Tama si Rico, Jem. Tsaka ako naman tong nagdesisyon na pagbigyan ng tatay mo Gusto ko siya. Mabait si Rico sa akin at sana makita mo yun. Kung bibigyan mo lang ng chance ang tatay mo. Bianca, ano ba? Naririnig mo ba yung sarili mo? Ilang beses kong kunento sa'yo kung gaano kagaling magmanipula ang tatay ko. Bakit ka nagpabiktima? Hindi ako nagpabiktima. Hindi ka naman kasi nakikinig sa akin Mahal ko ang tatay mo. Ako mismo ang pumili sa kanya. At walang masama kung nagmamahalan kami. Parehas kaming nasa tamang edad na. Kung makapagsalita ka, akala mo wala si nanay sa eksena, ha? Hoy, tay! Ipaalala ko lang sa'yo, ha? Kasal ka kay nanay! Magkasama pa rin kayo sa iisang bahay! Kaya nga nakikiusap ako sa'yo na hayaan mo na lang kami ng best friend mo na magmahalan. Hindi kami makakasagabal sa'yo. Basta wag mo lang sasabihin sa nanay mo tungkol sa amin ni Bianca. Wow! Wow naman talaga, tay!
Hindi ko alam kung bakit hindi ka kinikilabutan sa mga sinasabi mo. Ayos ka rin talaga eh, no? Bakit? Anong balak mo? Anong balak ko? Magsusumbong ako kay nanay. Paalisin namin si Bianca. Hindi ako papayag sa plano mo. Wala kang magagawa. Nasa tamang edad na rin ako para magdesisyon sa ikabubuti ko. O sige, gawin mo yan. Magsumbong ka sa nanay mo. Pero Rico... Talaga? Magsusumbong ako? Pag nagsumbong ka, tapos na ang sustento ko sa inyo mag-ina. Iiwan ko kayo at magsasama kami ni Bianca. Talaga, Rico? Magsasama na tayo? Oo naman. Kung magsusumbong tong si Jem. Pero mukhang malabo eh. Wala naman tong trabaho na ipagmamalaki. Pareha sila ng nanay niya. Paano sila mabubuhay pag wala ako? Talagang gigipitin mo kami, Tay? Kami na nga tong inaagrabyado mo sa pagloloko mo. Pero kami pa rin ang dehado. Hindi naman sana kayo madedehado kung mananahimik ka lang eh. Ang ayos kong kausap. Gusto mo bang makita na nahihirapan ng nanay mo? Kita mo naman sa edad niya. Hindi na niya kaya magtrabaho. Ikaw din. Sa huli, baka ikaw pang sisihin niya. Ang kapal ng mukha mo! Tsaka, Beshi, kapag nagsumbong ka, sisingilin na rin kita sa mga utang mo sa akin ha. Ilang libo din yun. Saan ka kukuha ng pambayad mo? Oh, talaga? Inutakan ka pa pala nitong anak kong batugan na to? Di paano ba yan? Magsusumbong ka pa ba? Ha, Jem? Talo ka na oh. Wala kang panlaban sa amin ng beshi mo. Nagtawanan lamang sina Tatay at Bianca nang makitang gipit na ako sa sitwasyon nilang dalawa. Pagkatapos noon ay nagbalik sila sa paghahalikan at paglalambingan. Parang hindi nila ako nakikita at nakakasama ng loob yon, nakakasuka silang dalawa. Umalis ako para magpahangin. Ilang araw na wala noon si nanay dahil umuwi siya ng probinsya para alagaan ang bunso nilang kapatid na merong sakit. Kaya siguro yan lakas ng loob ni na Bianca at tatay na gumawa ng kademonyuhan. Habang naglalakad noon ay hindi ko maiwasang maalala ang nakaraan ni Bianca. Bigla ko naalala ang mga kwento niya kung paano siyang na-attract sa mga may edad na lalaki. May mga naging boyfriend siya na halos kaedad ng mga tatay namin. Doon daw siya nakakahanap ng comfort. Doon lang ako napapailing noon, parang kasalanan ko na pinatuloy ko si Bianca sa bahay namin. Parang ako pa ang naging dahilan kung bakit nila pinagtataksilan si Nanay Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ako nagsumbong kay nanay kahit kating-katina ang dila ko na magsabi kay nanay, pero hindi ko po ginawa, Papa Dudut. Pero pansin niyang balisa ako at madalas kong iwasan si nanay. Nakokonsensya kasi ako at iniiwasan na rin si Bianca. Galit na galit ako sa kanya at wala naman siyang attempt na lapitan po ako. Ni mag-sorry ay wala sa kanyang bokabularyo. Tuloy pa rin ang relasyon nila ni tatay. Kapag wala si nanay ay doon sila malayang naglalandian. Kapag andun naman si nanay sa bahay ay nag-check-in na lamang silang dalawa. Sobrang bigat sa pakiramdam na itago ang sikreto nilang dalawa, Papa Dudut. Pero wala akong magawa, hawak kami ni tatay sa leeg at alam kong tototohanin niya ang pagbabanta niyang iiwan niya kami ni nanay at pababayaan oras na magsumbong ako. At si Bianca, totoo naman kasing malaki ang inutang ko sa kanya. Pero ang inutang ko sa kanya ay ginamit namin ni nanay para pangtapal sa kulang na allowance na inaabot ni tatay sa amin. At napakasakit lang na ginamit ni Bianca yon para gipitin ako sa sitwasyon namin. Grabe ang pinagdaanan ko noon, Papa Dudut. Oh, Nay! Bakit po kayo umiiyak? Ang tatay mo kasi, Jem. Ano na naman bang ginawa niya? May kutob ako na meron na naman siyang bagong kabit. May bago pa ba dyan? Hindi ka na nasanay, Nay. Alam ko namang lagi siyang may kabit, anak.
Hindi siya nawawala ng babae. Alam ko rin naman yun. Pero iba kasi ngayon eh. Anong ibig niyong sabihin? Hi, tita! Hi, Jem. Hi, Bianca. Anong pinag-uusapan niyo? Wala kang pakialam. Ito talagang beshi ko. Wala na naman sa mood. Si tita na nga lang ang kausapin ko. Tita, anong meron? Parang pinagsakluban ka ng langit at lupa ah. Ang Tito Rico mo kasi, Bianca. Alam kong may babae siya. Oh, meron ulit? Nagtataka ka ba? Sino kaya yun, no? Nahuli niyo po ba si Tito? Hindi pa. Mag-iimbestiga pa ako. Alam niyo, tita, kung ako lang po, hayaan niyo na po si Tito. Mabait naman po siya eh. Puro trabaho nga lang ang inaatupag niya. Para may uwi siya sa inyo, di ba? Hindi eh. Hindi, Bianca. Alam kong may mali na. Ibang babae ang inaatupag niya. O anong nakakatawa, Beshi? Niloloko na nga nanay mo, ganyan ka pa kumakatawa. Ay, nako. Concern ka kay nanay? Oo naman. Kasi parang nanay ko na si tita. Huwag ka ngang tumawa diyan, Jem. Problemado lang ako rito. Ay, nako. Hayaan niyo na si tatay, Nay. Hindi na yun magbabago. Kung meron man siyang ibang babae, na sigurado akong meron, wala ka nang magagawa. Pero kailangan ko pa rin gumawa ng paraan para matigil yon. Alam mo bang, bawas na naman ang binibigay niyang pera sa akin? Kasi sigurado ako, binibigyan niya ng pera ang kabit niya. Ay, oo no. Siguro yung pera ni tatay. Pinambibili niya ng sapatos tsaka bag ng kabit niya. Ano sa tingin mo, Beshi? Ganun kaya yun? Hindi naman siguro gagawin yun ni Tito. Sa inyo pa rin ni tita napupunta ang pera niya. Talaga lang ah. Ay, ano ba to? Tumatawag na naman yung inutangan ko ng bigas natin. Teka nga at sasagutin ko lang. Hoy, Jem. Isang beses pa napaparinggan mo ko ng ganito sa harapan ng nanay mo. Humanda ka. At anong gagawin mo? Isusumbong kita kay Rico. Diyan ka naman magaling eh. Magsumbong sa tatay ko. Oo. At gagalingan ko pa lalo para iwanan niya kayong mag-ina. Ganyan ka talaga kasama, Bianca? Sumasama lang ang ugali ko kapag kinakalaban na ako. Beshi. Gigil ako noon, papadudot sa mga nangyari, lalong-lalo na kay Bianca. Gusto kong hilahin ang buhok niya hanggang malagas. Gusto ko siyang hatakin palapit kay nanay para isumbong siya. Pero hindi ko ginawa at alam kong malaki ang hawak niyang panlaban sa akin. Talo ako kapag nagsumbong ako. Hinayaan ko siyang pagbantaan ako at hinayaan ko siyang malditahin ako at sa isang iglap ay nawala lahat ng amor ko kay Bianca. Nawala ang pagmamahal ko at respeto ko sa kanya dahil sa pagiging kabit niya sa tatay kong walang kwenta. Kaya naman nakaisip ako ng paraan para gumanti. Hindi na ako papayag na api-apihin na lamang nilang dalawa. Hindi na ako pwedeng manahimik pa, bahala na ako ano ang mangyari. Kahit iwan na kami ni tatay, pagkatapos nitong gagawin ko ay wala na akong pakialam. Pinuntahan ko si tatay at Bianca, or pinuntahan ko ang tatay ni Bianca na si Tito Eric. Sinumbong ko si Bianca at ang relasyon nila ng tatay ko. At tulad nga ng inaasahan, nagalit ang tatay ni Bianca at napakasaya ko. Sigurado ka ba talaga sa sinasabi mo? Totoong kabit ng tatay mo ang anak ko? Opo, Tito. Ako nga po mismo ang nakahuli. At nandyan sila ngayon sa bahay niyo? Opo. Kaya habang nandyan pa silang dalawa, sugurin nyo na. Pasok po kayo. Bianca! Bianca, asan ka? Lumabas ka, ngayon din! Ano nangyayari rito? Sino ka? Ako ang tatay ni Bianca. Umalis ka rito. Hindi ka welcome sa bahay namin. At wag na wag ka magkakamaling saktan si Bianca dahil ipapupulis kita.
Nay, hayaan niyo si Tito Eric. Ikaw ang nagpapasok sa kanya rito, Jem! May kailangan kasi kayong malaman. Ano bang nangyayari? Nasaan ang magaling mo asawa, ha? Nasa kusina. Nagluluto sila ni Bianca. Napakahayop talaga! Tita, may tumatawag po ba sa akin? Bianca! Tay, ano pong ginagawa niyo rito? Ano ba yan? Bakit may naririnig ako sumisigaw? Sino ka ba? Ako lang naman ang tatay nito ni Bianca. Ikaw ba si Rico? Ginawa mong kabit ang anak ko! Anong pinagsasasabi mo riyan? Anong kabet? Hindi mo alam? Hindi mo alam na ang mister mo at ang anak ko ay magkarelasyon? Rico! Hindi totoo yan! Nagpapakatatay lang ako kay Bianca dahil wala kang kwentang ama! Anak ka na, nagsisinungaling ka pa! Tama na! Jem, anak ko! Ano ba itong ginawa mo? Pakinggan mo sila, Nay, para malaman mo. Hayop ka, matanda ka na! Pati kaedad ng anak mo, pinatos mo! Ano ibig sabihin nito? Bianca! Sumagot ka, Bianca! Tinatanong ka ng nanay ko! Napakahayop mo talaga, Jem! Meron pa bang masayop sa'yo? Hayop ka! Pinagkatiwalaan kita! Ayaw ka pa! Ikaw na magsabi sa akin yan! Eh, ikaw nga itong pumasok sa tatay ko! Ikaw itong sumira ng pamilya ko! Tama na! Tama na! Ano ba nangyayari? Rico! Sabihin mo sa akin ang totoo! Wala! Nagsisinungaling lang sila! Talagang hindi ko pa rin naamin! Tama na! Dahil tama na po! Tama na po! Tama na po! Huwag niyo saktan si Rico! Mahal ko siya! Bianca! Tita, sorry po. Halika nga rito, Bianca! Manang-mana ka sa nanay mo! Malandi ka! Hayop kang babae ka! Sinira mong pamilya ka! Tita! Huwag mo! Aray! Tama na po! Tama na po! Tita! Tama na po! Beshi, tulungan mo ako, please! Sorry, Beshi. Ginusto mo yan. Kaya magdusa ka. Papadudot masakit sa dibdib na makitang nasasaktan ang nanay ko dahil sa mga nalaman niya. Pero mas mabuti na yon para magising na siya sa katotohanan. Hinayaan ko siyang saktan si Bianca at ganon din si Tito Eric. Hinayaan niyang masaktan ng todo si Bianca para madala ito. Sa unang pagkakataon ay kampi ako kay Tito Eric. Pagkatapos noon ay kinaladkad na nito si Bianca paalis sa bahay namin. Wala nang nagawa si tatay pagkaalis ng mag-ama. Kami naman ang binalikan ni tatay, pinagmumura niya si nanay pero lumaban na si nanay. Nakipag-iwalay na si nanay kay tatay, inunahan na niya si tatay. Natauhan na nga si nanay at wala kong kasing saya ng mga oras na yon. Mabuti na lang talaga at nagsumbong ako kay Tito Eric. Naging magulo at madugo yun pero mabuti na rin kesa patuloy kaming sakalin ni tatay sa panggigipit niya. Sa ngayon, Papadudot ay wala na kaming balita kung nasaan sina tatay at Bianca. Ang huli kong nabalitaan ay nagtanan sila. Ako naman ay nakakuha ng trabaho para masuportahan ko si nanay. Huminto muna ako sa pag-aaral para makatulong ako sa pag-ahon namin. Mahirap pero kinakaya. Okay na ito kesa umasa sa isang walang kwentang ama. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Jem. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.